Isa pa pong palakpakan po natin ating pinakamalapit si President. Ngunit po lahat ng pinakamataas ng pupuri po ang ating pagdadakila ay sa ating pinakamalapit Jesus and President and double honor. Dubli paggalang po sa ating ginagalang wala Pastor Willie Stradal Milan, President. At sa mga pag-alala, hinuang turo, ginagalang Assistant Pastor Lina Sen Milan, President and whole family of Almeida Children at maging Maminon President sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in praise God, at sa lahat po maminamahal ng ating beloved minamahal na magigiting ng ating mga kapatiran, datihan man baguhan, praise God, sa lahat po maminamahal ng ating nanonood ng ating live webcast, maging sa ating mga beloved ating mga nasa ibang bansa, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, nasa ibang dagat, praise God. Magandang oras po dyan, especially sa ating mga baguhan. At magandang gabi na po sa mga oras na maminamahal. Narito tayo mamili na tayo maminamahal yung magsasagawa ng ating pananambahan. Praise God, ang ating pag-overnight. Narito maminamahal na tayo magpupuyat. Praise God, na nariyan maminamahal tayo muli mag-aawitan sa ating pinakamalapay Jesus na mga masasayang awitin at malumanay na awitin sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God. At tayo maminamahal, patuloy lang sa pag-antabay maminamahal. At tapay ay narayan na maminamahal yung makapanig ng mga buhayin matotoo. Praise God. At sa pagpapatuloy ng gawain maminamahal, mag-aawitan mga different choir maminamahal at mga alay ng ating mga beloved kapatiran. Praise God. At sa mga minamahal nating mga kapatiran maminamahal na ialay. Praise God sa ating mga beloved choir maminamahal na muli nating imbitahan ng matamis na presensya ng ating pinakamamalapay na Jesus. Praise God. Sa pagpatuloy maminamahal, yung pagpaliwanag po sa pagbibigay, yung susi ng pagpapala, na narin maminamahal, lahat ng mga Kristyano nagtatapat, dito pinagpapala ng ating pinakamamalapay na Jesus. At sa huli maminamahal, yung pangangaral ng salita. Praise God, na dito maminamahal, tayo ba'y sabi nga, literally maminamahal na nangabubusog sa mga pagkain. Praise God. At tayo rin sa mga oras na maminamahal, tayo rin po ay maminamahal ay kakain ng spiritual. Praise God. Praise God na maminamahal, dito may nilalago, maminamahal, kung paano tayo pinagpapalang spiritual ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sa mga oras na maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mga aralan sa isa't sa lalim na mamalas na malapit ng araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Na narin maminamahal, at sabi pa may namahal na tayo magpuyat, may minamahal, upang sa lahat may minamahal tukso, gawa ng kaaway, may minamahal, na may minamahal ay mapaglabanan po natin. May kapangyarihan tayo na nagagaling sa ating pinakamamalapay si President. Kaya sa mga oras na may minamahal, habang hinihintay pa po natin ibang mga kapatiran na rin naglalakbay, kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati sa ating balagawain. President, tayo rin po may mag-umpisa na upang sa lahat po nating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat na nag-overnight sa mga oras na maminamahal, lalo na sa mga naglalakbay patungo sa ating balagawain maminamahal, sila yung pangingatan ng ating pinakamamalapay sa President. Sa mga oras na maminamahal, tayo po tumayo maminamahal at hiniling ko tumayo maminamahal at itaas po nating dalawang kamay mo bilang pagtanda na pagsuko sa ating pinakamamalapay. Magkaisa tayong manalangin. Hallelujah. Dakila mo po alam po ng Ama, Diyos, sa pangalan, pinakamamalapay. Narito kami, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat sa pag-iingat mo po at pinarating malhati ang mga beloved kapatiran, hallelujah, na rin ligtas. Salamat pinakamalas. Ngunit bang lahat sa mga oras to, hallelujah, kami nagkatipon-tipon sa iyong banal harapan na nagpapakumbaba kami ng abang kapataran sa pagkulang pagkakamali. Samo kami nang asumpuan bawat isa na nagkulang nagkasalang bawat isa sa amin, hallelujah. Patawarin mo kami pinakamamalapay Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo ng magos krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po sa pangkalatang panalangin po ng aming ginagalang malapastor. Malapay Jesus, lang isang pumbayog itong balagawain sa aming pag-uumpisa, sa aming pag-MC, hallelujah, opening prayer, pag-awitan mga Jupol, solemn song. Malapay Jesus, ibus mo po yung matabis, malapresensya sa aming galagitnaan. Gisingin mo kami, nang hindi way laging gising, malapay sa pang lahat mo ng porsyon ng balagawain. Ay amin po malapay sa halaya, mapaglugdan ka, mapasalamatan ka, malapay sa halaya. At lang isahin mo rin po lahat ng mga pagpahayag ng mga buhayin patutuhang mga kapatiran, kanilang maiaalay ng mga awitin, malapay sa halaya. Ianoin mo ito, malapay sa halaya. At sa lahat po mga pasang awitin ng ating mga beloved, malapay sa mga beloved choir, Praise God, na rin halaya muli pong ipadama yung matamis sa mga presensya.
At sa pagbibigay, bigyan mo ko ng puso ng may katapatan upang masunod po namin kasampung bahagi at handog, malapay sa haleluya. Dinadalahin ko rin po malapay sa haleluya sa huli ang pangangaral ng salita. Samahan mo kami sa buong hapong ito, sa buong gabing ito, sa iyong pagbubuyat, malapay sa haleluya, taglayang kalakasan na nagmumula sa iyo at gising na diwa, upang matapos po namin ang pag-overnight, taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo, hallelujah. At sa mga oras to, dinadalain ko rin po paano kami iningatan, pinarating mo hati sa gawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran na Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin nag-overnight. Pakaingatan po lahat ng naglalakbay na ay mga kapatiran patungo sa gawain, sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran sa pangkalahatang panalangin na may ginagalang wala Pastor Willis Taralmida. Abayin niyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa moros sa minamahal, bago tayo mag-awit ng mga masayang awitin, praise God. Tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay sa salili. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikis ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay kung sa ngalan mo kami masama-sama, bumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Yes, Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapat mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalim, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, ang kadapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we got to pray, the Spirit work within us. As we got to pray, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never undoing.
there with you every morning, with you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. But there with you every morning, with you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. Live for those Jesus, day after day. Darkness is better than light. Loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. Loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up to thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I'll leave those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus, day after day. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do she go back sweet and a holy song? He's the joy of living, it's everything to be. Jesus, the joy of living, it's everything to be. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to be.
I will do as He commands me, ever will He sound Lord. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, ever will He sound Lord. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, ever will He sound Lord. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. The storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. The storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananangin sa habang panahon. Kay Kristo'y mananangin kahit kailan. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananangin, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananangin, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man
Kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Oh, Jesus saves and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had been sweeter to save my weary soul, and Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, I had a bit sweeter, saved my weary soul, and Lord, but Jesus came to me, and by His grace I am free. Oh, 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 now different. Oh, so different now. It's different now. Then save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan then hurt me, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. He said you must repent. Sit down as I went. Oh, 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 now different. Oh, so different now. It's different now. Save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan them good.
but Jesus rescued me. Oh, oh, now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and I have the peace within to save my weary soul. And know that but Jesus came through. In by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Say the same, my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. I went to the church one day to hear me sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. Ooh, he said you must repent. Sit down to heaven sound. Oh, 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 now different. Oh, so different now. You lead your hand by the Lord on the ring. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up to mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lead your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Oh, holy, holy is your name, Almighty God of me. Your good thing shows from ages past, and now it touches me. Oh, Jesus, there's Jesus.
the promise of God is people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be! Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Oh holy, holy is your name, mighty God and be. Your good things shows from ages past, and now it just be. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Lord, this will be. Oh Jesus, there's Jesus, promise of God who is people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Lord, yes, this will be. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten the top my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being down, I want to burn, and I liberty. Who just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten the top my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Oh, being down, I want to burn, and I liberty. Just a little spot, heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been down on that divine. Oh, there must be at His word, you and I. But you can, Lord, this what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. Empty out so long ago, I got a granddad. And as time goes by, the love in my heart grows. If He's asking too much, Lord, please save me. With just a little spot, heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been down on that divine. Oh, there must be at His word, you and I. But who can, Lord, this what I have you do. Say a little spot, heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been down on past divine. Oh, there must be at His word, you and I. But who can, Lord, this what and how you do. Say a little spot, heaven close to you. As for me, I will be home
thy face and right steps will be satisfied with all the great light. I want to be just like you, but the Lord has for me to behold thy face. As for me, I will behold thy face and right steps. I will be satisfied with all the great light. I want to be just like you, my Lord has for me to behold thy face. O aming Diyos, inasang mukha mo'y mapagmasdan. Pag-gising ko, sana ikaw siya'y kapiling na ang nais ko. Matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasang mukha mo'y mapagmasdan. Pag-gising ko, sana ikaw siya'y piling ang nais ko. Ay matulad sa'yo, sa kabanalan mo. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave a master. And to the old Lord, who will leave a master. Yes, oh my God, I trust in you. Who let me the patient, let my enemies triumph over me. Hail and I pray, oh deep in shame. Hail and I pray, oh deep in shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let be the patient, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let be the patient, let my enemies triumph over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God,
I trust in Thee. Who have been a patient land, but it is triumph over me. And to Thee, O Lord, who will live up my soul. And to Thee, O Lord, who will live up my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who have been a patient land, but it is right over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Bold to be desired and go, it was my goal. Sweet holes to the honey and the honeycomb. The stars of the Lord are right, rejoice in the heart. The commandments of the Lord is pure, lightening the eyes. Oh, to be desired and go, it must my goal. Ooh, sweet holes to the honey and the honeycomb. Oh, to be desired and go, it must my goal. Ooh, sweet holes to the honey and the honeycomb. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over God, in the mountain home, His holy dance, beautiful celebration, the joy gathered. His long side, the side of the northern sea. Oh, the great King, His long side, the side of the northern sea. Oh, the great King, oh great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over God, in the mountain home, His holiness, beautiful situation, the joy gathered. His long side, the side of the northern city. Oh, the great King, His long side, the side of the northern city. Oh, the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous things. Land blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Yeah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled
with His glory. Amen, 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 amen. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My King and my God, perhaps to Thee will I pray. My voice shall know Thee in her morning. You, Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Give her to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My King and my God, and to Thee will I pray. My voice shall know Thee in her morning. You, Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just His sheep of His hand. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became our Savior, and all God's fullness will let it be. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became our Savior, and all God's fullness will let it in. The promised glory
story, ever-living story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, to His old a stranger, and man of soul, His and I. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all God's fullness will let thee. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all God's fullness will let me down from His glory. Ever-living story, my God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, whose old a stranger, a man of soul, peace and I. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all God's fullness will let me and thee. Oh, hallelujah. And bring you and spirit, read and be. Created me and thee. Hallelujah. And bring you and spirit, read and be. Oh, cast me out of the way from thy presence, so long, and take not a Holy Spirit from me. Restore and to be the joy of thy salvation, and renew our spirit, read and be. Create me and thee, oh hallelujah, and renew our spirit, read and be. Create me and thee, oh hallelujah, and renew our spirit, read and be. Oh, cast me out the way from thy presence, so Lord, and take not a Holy Spirit from thee. Restore and to be the joy of thy salvation, and renew our spirit, read and be. Behind the tears, there was a blessing. Behind the tears, there was a light. Behind the tears, there was a spirit of the Lord. Behind the tears, there was a blessing. Behind the tears, there was a light. Behind the tears, there was a spirit of the Lord. His love for me, He suffered when I could be. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. But
are the Lord behind the tears. I will always long for you. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, as the promise and who would be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Right here in this place, that Spirit is moving. Right here in this place, that's the promise and who would be. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, as the promise and who would be. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, as the promise and who would be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. I do surely the dawn that I've been born again. I do surely the dawn that Jesus lives within. There are some things that I do not know, those some things that I claim, but this one thing I'm surely to know, that I've been born again. I do surely to know that I've been born again. I do surely to know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and those some things that I blame, but this one thing surely to know, that I've been born again. I do surely to know that I've been born again. I do surely to know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and those some things that I blame, but this one thing I'm surely to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, well the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you so much. There's Jesus, well the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, well the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises to you. What a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, halina't sambahin natin ang Panginoon.
Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil niligtas, dahil dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Dahil niligtas, dahil dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ipamamahal sa iyo. Sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari.
ito ay tanda ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa, handa kong samsikan niya na papawi sa'yo. He'll lift the beyond from the mind we play. He planted my fear, I know that is our way, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted behind, high, He lifted behind from the miry clay. He planted my feet, held it solid, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus name down, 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 lifted behind, high, oh sir, beyond that, you know my heart. Bright me and open my door, and see if there be some way and reason who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Find me and open my door, and see if there be some way and reason me who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Yes, Lord, hallelujah. Itaas ang iyong marinan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan
purihin ang Diyos na siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon, may pagpapala at kapayapaan, may pagpapala sa Espiritu Santo, may pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon, yes Lord, hallelujah. May kagalingan at kapayapaan, may kagalingan sa Espiritu Santo, may kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May bagong buhay sa Panginoon, may bagong buhay at kapayapaan, may bagong buhay sa Espiritu Santo, may bagong, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri sa habang buhay ay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri sa habang buhay ay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halika sama-sama tayo umawi at pagpuri sa habang buhay ay sayang tunay. Halina sama-sama tayo umawi at magpuri sa habang buhay ay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. O dapat kang puri mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang masasalamat ang ialok sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama natatakot sa aking panglalaban. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Yes, Lord, hallelujah. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awit. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Bali, nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin?
lahat ay iyong ibinigay. Dulot mo'y masaganang buhay. Pasasalamat ang iyahandog kong dulaan. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Amen, hallelujah. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nadadala at di ko'y tumain. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi, umawi ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Lutagan, hallelujah. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. O napakabudi mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iyahandog sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama at natago sa aking palalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan ba'y laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang pagtutunguhan. Subalit nang nakilala kita,
na ang katuruhanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong bibigay, dulot mo'y magsaya ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan, pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan, pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nag-alala at di ko'y maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang aking kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw ang ibig at paglilingkod ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan, pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapagod. At doon ay hirang luluhan, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailangan ng mangyari at kung maging huli, and siya'y yung tanggapin, Lord, hallelujah. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapil. Sa araw na yun, hinagpo ang langit ay kagandahan. Basta mo, naroon siya, liwanag niya'y hanlaan. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, hinagpo ang langit na kay kagandahan. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y hanlaan. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, higman mo ang langit na kay kagandahan. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y hanlaan. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagoran. At doon ay hirang
luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Ay lapit na mangyayari at buko maging huli. Lord, hallelujah. Hiya'y yung tanggapin at sa araw na yun sa'yo'y magkapit. Sa araw na yun hinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at taroon siya, liwanag niya taglaw. Siya'y sisikat magpakailanman, magsataon tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkasahawitan siya. May maburing mangyayari, mayroong di pagpapala. Magsama-sama tayo, gagawin hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkasahawitan siya. May maburing mangyayari, mayroong di pagpapala. Magsama-sama tayo puri kay Jesus. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good and sweet and so. We're together again and praising the Lord. Sadyang kay labi mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabuhan ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Lord, hallelujah. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ay ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na langis mong minahal. Yan ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ay ikaw. Sadyang kay labi mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ay ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong
ng dalangin Yesu ng binahan. Iyan ang awit ko para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sama at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Kung kay sarap umawit, hawiting panalangin, puso mo humihinda sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkaramang-dama mo sa iyong ginawin, nagbubunyi-maki sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, gulgod hallelujah, ibang ligayang siyo'y hatid, na hindi kayang lumasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay natin doon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y humihinda sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, gulgad hallelujah, ibang ligayang siyo'y hatid, hindi kayang lumasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masilan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y humihinda sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkaramang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi-mati ang sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, gulgad hallelujah, ibang ligayang siyo'y hatid, na hindi kayang lumasan. Anumang awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. Oh, di ko mapakita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napagkagulo. Ako'y patuloy na magdilikod sa Kanya, at kailan may di ako magkakapagod at hallelujah. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, ako sa buhay sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na magdilikod sa Kanya, at kailan may di ako magkakapagod, sapagkat aking alam darating sa araw, pangarap mo'y matutupad, at walang sino hahalang. Ito'y sadyang binigay ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan doon sa nalagitan natin sa pangarap lamang. Sabihin ba bilang ako'y isang pananigo at pangdawat ng
Dan dahil kay Jesus Kristo, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan may di ako nakama. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Kung sa hahalang, ito'y saniyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan doon sa kalangitan, hati sa pangarap lang lamang. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at dahil magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. Hallelujah! At dahil magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan na buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our God. He good. Come to praise Him. We come to praise. We come to praise our God. Oh glory, hallelujah, sing hallelujah. Her Jesus Christ, the King of Peace. Oh glory, hallelujah, sing hallelujah. For Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, in the name of the Lord Jesus, we have the sure victory. Victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, Lord. And I'm for me. Victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, Lord. And I'm for me. Well, that's a lot I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. He's not by mind, no by power. That must be when send the Lord. It's not by mind, no by power. Must be when the Lord. This mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. That must be what sent the Lord. He's not by mind, no by power. That must be what sent the Lord. It's not by mind, no by power. That must be what sent the Lord. Oh, this mountain shall be removed. This mountain
taboo. This mountain taboo. I'm a spirit and I'm gone. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y layang, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y layang, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magpuri, tinuro ang gumawi, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for the sense that is life alone, serving family, hallelujah. Living our life as a life alone. I don't see escape, and nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my happy house sing, walking in His way, having more. Living for His mighty, oh, living for the sense that is life alone, serving family, hallelujah. Living our life as a life alone. I know since Jesus gave me time, and nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing, walking in Savior's way, happy. Living for His mighty. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today, and it will give us rejoicing as the trouble on life way. Let the band move on, the faith moving, let the song ring out. The joy beginning for without you down. You're sure to win. By the faith, wait today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today, and it will give us still rejoicing. Has a problem on life way. Let it down move on. Let the faith move and let the song ring out. The joy begin for without you down. You're sure to win. By the faith, wait today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today, and it will give us still rejoicing. Has a trouble on life way. Let it down move on. The faith moving, let song ring out. The joy for without you down. Sure to be by the faith way today. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. My, Jesus is mine. My bread and berry, my bread and cherry. My, Jesus is mine. My whole life is mine. My, Jesus is mine. My bread and berry. My, Jesus is mine. My whole life is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. This is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. For this is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. For this is the time that the Lord has made. Rejoice, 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 children of the Lord. Amen, hallelujah. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See them, see them, see them, children of the Lord.
seated, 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 joy of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, joy of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, joy of the Lord. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. But joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus, the rest and still, fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus, the rest and still. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Lord sometimes giving me life, giving me a life, giving me. Let's the Lord sometimes giving me life. Jesus giving me a life. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bobby was sent. Bobby was sent. Bobby. It's all over me. Oh, Bobby was sent. Jesus, Bobby was sent. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He is the King. Oh, He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King, He is the King. Oh, He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet, bless His soul, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and sweet, bless His soul, leading. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ng Panginoon. Napagsabi ng praise the Lord! Praise God. Ito tayo sa minamahal ang papuring ang mga awitin sa ating pinakamamalapis praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo yung pagpatuloy na. Tuloy-tuloy sa nilang gawain praise God. At abidad ako na sa ating mga malumanay na awitin. Kapidadahin po ng ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved Alvin Reyes. Praise God. Sama habang siya'y nag-ahandang maminamahal, tayo muling magkasang manalangin upang sa ating mga kapatiran na nariyan, maminamahal, patungo sa ibalang wine praise God, sila'y patubayan ng ating pinakamas. Magkaisat ang manalangin, hallelujah. Takilang magpala po ng mga Diyos, magkaparisyan kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa pag-iingat po ng mga kapatiran na nahuli sa kanilang pagdating. Nawalhati na sila'y nakarating sa ibalang gawain. Salamat, pinakamalap pa Jesus. Mulit mga lahat sa mga oras ito, haloy kami nagkatimuti sa ibalang harapan na nagpapangubaba, huming habag, kapatan ng pagkulang pagkakamali. Sama kami nangasumpuan ng bawat isa nagkulang, nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalap pa Jesus. Ugasa mo kami ng dugo ng umagusin sa krus ng minsan pa. Diyan dalayan ko po sa panggalatang panalangin maging ng paso. Praise God, kung narin ang mga makapatiran na narin na patungo sa ibalang gawain, hallelujah, na nahuli. Pakaingatan mo rin po kung paano mo kami iningatan pinarating mo lahati. Mga Panginoon, hallelujah. Sama mo rin po sila para tingin mo lahati sa bilang gawain. Hallelujah. Na rin, sama mo kami sa iyong pagpupuri. Mga Panginoon, sa malumanin na awitin ito. Gamitin mo ito bilang daluyan. Hanggang matamis sa malang presensya. Mga Panginoon, sama-sama sinasaway lahat ng uri ko na kayo. Hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at hadlang sa pagdaman ng matamis sa malang presensya sa un at panalangin. Pagkalatang panalangin ng ginawang pastor. Abay niyo ka-south in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sa oras na minamahal, binibigay ko pagkakataon sa ating mga kapatid, brother Alvin, prayers and praise. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At patuloy po tayong magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen.
laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwina. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba.
kalikasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalagasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumabang pa sa amin laging habang sikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalagasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumabang pa sa amin laging sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi. Pagsamba'y mananatili sa'yo ang luwalhati. Sa bawat oras at sandali, susunod sa'yo lagi. Salita mo'y mananatili sa buhay ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ginto panahon. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi. Pagsamba mananatili sa'yo ang luwalhati. Sa bawat oras at sandali, susunod sa'yo lagi. Sa
salita mo'y mananatili sa buhay ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon, pagkat di ko alam kung anong kahulugan sa aking bangin walang kabuluhan. Ngayon ang musikang hatid nagbubulat sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako. Awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon,
alam kung anong kahulugan sa akin man din walang kabuluhan. Ngayon ang musikang atin na nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't ang awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Nais kong kang maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan tunay na kagalakan. Nais mong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, pag ngayon, bukas at kailanman, sa pag-ko'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, sa pag-ko'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan
laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, kasi lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y namumulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na may yakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahilig ko, ang lungkot mo ay papawigin ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na may yakap ka, at sa tuwid-tuwid na makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na may yakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Minsan, oh Diyos, ako'y lumalayo sa'yo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, oh Diyos, sa pagsubok man kita'y binibig ko, alam kong ika'y naninindig. Ngunit ika'y
magabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ikabumbong sunod sa'yo. Uliranin ko, parang wala nang hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko pa unang makilala ka, Jesus. Ang landasin ko, binago mo lubos ang buhay ko. Lubos ang buhay ko. Malaman mo, wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madamang muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ikabumbong tungo sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madamang muli, sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ikabumbong tungo sa'yo. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan
dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y magdilingan, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y magdilingan, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang umagapay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Pinilit kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lubot na'y naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri,
pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwing na, O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa paglakad ko'y tila laging nangangamba, ngunit nang ika'y aking makilala, saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakilaan pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bless the Lord, the angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure.
Bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Bless the Lord, bless his holy name. Who forgive all our iniquity, who heals all our diseases, who redeem life from distraction, who crown with loving kindness, tender mercy. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Come on and clap your hands. Oh, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is our King. Sing praises, praises, praises unto the Lord. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. It's Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. It's Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Di mangangamba sa kawalan pagpapala mo'y laging laan, di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi, di matitinag sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos, di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaamaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan pagpapala mo'y laging laan, di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi, di matitinag sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos, di mapipigil sa pag-awit, pagkat na ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaabaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahilig pa, pagkat ika'y sapat na at higit pa. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya bababayaan sa oras ng
kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinaguksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako ang minamahal. Kay dami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinapo siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Sinuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdami hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang magkahari sa puso ko, anong lumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Son, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I was sinking deep and far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now say, am I? I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else to help. Love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing.
Love so mighty and so true, merit my soul this song. Faithful, loving service to belong. I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka naman. Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, pag sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Ay darating na, Kapatid ay nagalaba, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid ay nagalaba, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, doon sa malaking hukuman. Dahil napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa lipunan, doon sa siyudad ay di maluluwas sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. ibig namin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso na'y masaya, may bagay sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May ko sa langit, kunigis-lagis lang. May ko sa langit, kunigis-lagis lang. Sa kalangitan, Jesus, Jesus, alalahanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alalahanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alalahanin mo kami. Sa iyong pagbabalik. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Lord, that is within me. Bless His soul. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Darito po tayo, mga minan sa pangalawang yugto po, mga minamahal na ating pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa buhay na patutunay, ayag po ng ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba pasasalamat, magpasawalang hanggan. Dubli paggalang po at respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada
Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya na hindi natin malilimutan ang magpakailan-kailan pa man mga minamahal. Ganon din po sa kanila mga anak, mga manugang apo, magandang gabi po sa ating mga beloved pastor workers sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher. Sa kanyang mahal na anak na katuwang po ng pagpapagal ng ating mga kaligtasan. Sa ating mga beloved elders po na kasama natin, mga minamahal. Magandang gabi po sa ating mga baguhan. Kung mayroon po mga baguhan na nagpapatuloy dumalo sa ating mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganun sa ating lahat mga minamahal na kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa ating mga webcast viewers po sa Facebook Live, YouTube Live, mga minamahal. Magandang gabi po sa ating lahat, mga minamahal. Narito po tayo, mga minamahal, sa buhay na patutunay, ayag po ng ating minamahal na kapatid na pinagpala. Mga minamahal, huwag natin daw lilimutin, mga minamahal, ang makapangyarihang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo upang tayo po ay magsutumibay, mga minamahal. Kung paano si Haring David, mga minamahal, hindi niya kinakalimutan sa araw at gabi yung mga dakila, kapangyarihang gawa, pagliligtas, pag-iingat ng ating pinakamamahal sa Kanya. Ang Kanyang salita, lagi niyang binubulay-bulay upang wag siyang magkasala, mga minamahal. Nasa huling araw po tayo, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ipapangaral ng Ebanghelyo sa buong sangkatawan at darating ang wakas. Nasa Matthew 24:14 po, hindi pa ako nagkakamali. Sapagkat tayo po mga minamahal ay kinakailangan po nating hayag sa buong mundo sapagkat naka-webcast viewers po tayo mga minamahal, all over the world po tayo mga minamahal. Kaya nga po, yung pangangaral ng Ebanghelyo, yan ang pagpapatutuo na ginawa ng mahal na Panginoon sa atin mga minamahal. At sa Kanyang salita mga minamahal, kailangan po natin ipahayag talaga mga minamahal. Narito tayo sa Pilipinas, mga minamahal. Ngunit tayo po, mga minamahal, naghahayag sa buong mundo, mga minamahal. Na tayo po, sa pamamagitan po itong ginagawa natin, mga minamahal, na sumusunod po tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Magpuyat, mga minamahal. Ito po yung sinasagawa natin na mga bagay, mga minamahal, na tunay po na kalooban po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat itong patutuo po natin, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal, na umahanap sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, umahanap sa katotohanan, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay nagagamit sa buong mundo, mga minamahal. Kaya po, napakapalad po natin, mga minamahal. Ito po yung nagsisimbolo, mga minamahal, na tayo po yung humahayo, mga minamahal, sa paglago ng kalaman ng tao na ginawa ng mahal na Panginoon. Kaya mapalad po tayong mga minamahal na kapatid na tayo po yung nagpapalakas, nagbibigay ng pag-asa sa mga taong wala ng pag-asa, mga minamahal. Sa ating mga minamahal na mga viewers po, sa mga baguhan, mga minamahal. Ito po yung tungkulin natin, mga minamahal, upang yung mga viewers po natin sa buong mundo, mga minamahal. Sapagkat nawawalan na po ang pag-asa ang mga tao, mga minamahal. Kaya kailangan po ihayag po natin itong katotohanan upang ang ating mga minamahal na kapwa-tao, ating kababayan, mga minamahal, ay malaman po nila, mga minamahal, doon sa wala ng pag-asa, yung kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, yung mga karamdaman na wala na pong kagalingan, mga minamahal. Yung pagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal, ang tanging Diyos lamang po makagagawa niya. Yung mga bakla, tumboy, binabago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wake up po, mga minamahal, doon sa mga gumagawa ng batas, ang mga minamahal na gusto nang illegalize, mga minamahal, yung bakla pwede na mag-asawa. Mga minamahal, nakakatakot na bagay po ito, mga minamahal. Kailangan malaman po ng buong mundo, mga sapagkat hindi po nila nalalaman, mga minamahal, bagay na ito, mga minamahal. Kaya tayo po nagpapahayag, mga minamahal, sa kaluluwalhati, sa kaliligtas, mga minamahal. Kaya po, mapalad po tayo, mga minamahal, yung mga wala na pong pag-asa, nasa bundok na po sila. Kung napapakinggan po nila ito, mga minamahal, mayroon palang umiibig. Mayroon palang Diyos na umiibig, mga minamahal. Mayroon palang Diyos na nagbabago, mga minamahal. Mayroong Diyos na nabibigay ng pag-asa sa lahat ng bagay, mga minamahal. Kaya po tayo, mga minamahal kapatid, maganda po tayo, mga minamahal, sa ating mga viewers. Makinig po kayo, mga minamahal, sa pakikinig at pakikinig nga po ng patutuo
nakukuha ang pananampalataya. Sampalatayanan nyo lang po mga minamahal. Makinig po kayo na may inam doon sa mga patutuo po ng ating minamahal na pinagpalang kapatid at mga minamahal, at makakamtan nyo din po mga minamahal ang pangako ng mahal na Panginoon na nakamtan po ng ating minamahal na mga kapatid na inyong pakikinggan po mga minamahal. Wala na pong kagalingan ng karandahan, mga cancer, diabetes, sakit sa puso, mga minamahal, high blood, mga minamahal, yung mga kidney trouble o kidney failure po, mga minamahal, large prostate, o anumang karamdaman yan, mga minamahal. Sa amin, lahat ng nabanggit po namin dito, mga minamahal na karamdaman na yan, o mayroon pang mga karamdaman, mga problema na mabibigat, pagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Inyo pong mapapakinggan ito, mga minamahal, at makakamtan nyo po sa ating mga viewers, sa ating mga bisita po, mga minamahal. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po mga minamahal. Talaga pong kailangan po natin gawin talaga itong mga minamahal na inuutos po sa ating, ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sikapupuri lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal. Dito po mga minamahal, babanggitin ko po itong first 5 po sa beloved sister po, mga minamahal, upang sila po ay makapaganda. Ganon din po sa ating beloved brothers, mga minamahal. Siguro po, babanggitin ko na po lahat, mga minamahal, pati yung second 5 po, mga minamahal, upang sila po ay makapaganda, mga minamahal. At may saayos po natin itong ating patutuo sa katitibay ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Ganon din po, lalo-lalo na po sa mga webcast viewers po natin. Ang pinag-aanda ko po, una sa ating beloved Sister Norma Binluan, pangalawa po, beloved Sister Lourdes de Guzman, ang pangatlo po, beloved Sister Maria Reyes, pang-apat, beloved Sister Risa Briones, ang panglima po, mga minamahal, beloved Sister Abelina Rosario. Yan po yung first 5 sa ating mga beloved sisters, mga minamahal. Dito po sa ating mga beloved brothers, mga minamahal, ating beloved brother John Sabangan, beloved brother Usi Padua, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother John Amaro, beloved brother Romel Moranti. Yan po yung first 5. Yung second 5 na rin po, mga minababanggitin ko na rin po para sila po makapanalangin, may paghanda po nila yung kanilang patutuo at maging pagpapala po sa lahat. Ang pang-anim po, mga minamahal na first 5 po natin sa beloved sister, ating beloved sister Neda Bacuyag, beloved sister Hannah Villeros, ating beloved sister Jonelyn Milan. Ang pang-siyam po, mga minamahal, ating beloved sister Ashley de los Santos. Ang pang-sampo po, ating beloved sister, beloved Mirasol de Vera. Dito po sa ating mga brothers, mga minamahal, ang pang-anim po, mga minamahal, ating beloved brother Fernando de Guzman, ating beloved brother Arman Rondelios, beloved brother Eduard Padua, at ang huli po, ang pang-siyam, mga minamahal, sa ating beloved brother P.D. Castillo po, mga minamahal. Umpisa na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norman Binluan po. Sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang Praise pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida families, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa biyaya at pagpapala. Alam niyo po, nung wala po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso at isipan. Talaga, andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada. Umiinom
po ng tiyan. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang sa aking bilabot. Ate ko po noon, inaaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po bautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensos, tunay po, ako po'y binago po, inalis po ang pagbibisyo na yan, pagmumura, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Pensos. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba, maiksi ang buhok, naka-shirt, naka-sleeveless, talagang nakapantalan lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Pensos. Lord. Thank you so Kaya much, ako Sister po'y Jesus. nagpupuri, nagpapasalamat. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking kagalingan. Dahil po, noon talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking malagawang kasalanan. Alam niyo po, ang aking pag-bleeding na yan, tunay po, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, Thank you so praise the much, Lord, Jesus. na bagamat andyan po, ako po itinakbo po sa doktor po. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, talaga andyan po na ako po in-examine po, inobserbahan dahil ang sabi po ng doktor, dahil ako piniras pa po, talagang mayroon po silang talagang sumama po sa raspa po na bukol po na talagang malaki po. Ang sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay tumor daw po ito sa matres. Hanggang patuloy po yan na inobserbahan po ako, in-examine. Ang sabi na naman po ng doktor ay cancer daw po ito sa matres. Kaya andyan po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak. Ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay, nag-iisa lang po ako. Alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible pagagalingin Amen. ka Praise ng the Lord. ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sabi niya po sa akin. Yun nga po, nung ako po'y talagang inobserbahan po, ang sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna at magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nandun na po ako sa bahay, talagang andun na bumukmuk po ako, nakahiga. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil takot po ako dahil naranasan ko po yung talagang ako'y dinugo po, talagang andyan na takot po ako. Nung pinasyalan po ako na aking beloved ate na sabi niya sa akin, dahil marami pong gamot na ibinigay po ng doktor, sabi niya, sumama ka sa akin. Sabi niya, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, sa kalagayan ko ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung ako po pinaunlakan na sumama po sa kanya, pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po. Pagdating ko po dyan, ang mga kapatiran, nadatnan ko po na sila po'y nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po ako nagpuri. Nakisabay Amen. po Praise ako. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Praise Pinalakas the Lord. po Thank ako you so ng much, ating Jesus. pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa una at panalain po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Amen. Wala po Praise the akong Lord. ginamit na gamot.
ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord, Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung baguhan lamang po ako, talagang andyan, nakaranas po ako ng pag-uusig. Talagang tiyan, sabi po nila na dahil po ang aming bahay, talagang butas-butas po yan. Sabi po ng mga tao, no, bakit dalo po kami, saan po daw kami kumukuha ng pamasahe, samantalang yung aming bahay, butas-butas. Hindi ko po yan mapagawa. Tumutulo po yan dahil napakaliit. Talagang yung sahig namin, lupa po, talagang kahit isang gamit, wala po. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan ang pag-uusig na yan. Ako po'y dumalo ng dumalo sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na pesos. Hindi po ako binigo. Ang aming bahay ngayon na tumutulo po. Ngayon po, pinalitan na po ng bato na ayos na rin po. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating Ay, so pinakamamahal much, na Christ pesos. Pinagkalooban din po kami ng sasakyan na talagang brand new po na motor. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito. Hindi na po kami nagpapamasahe, kundi sarili po namin na sasakyan. Kaya maraming Praise the salamat Lord. sa ating pinakamamahal na pesos. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na pesos sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po. Talagang siya po'y, dahil nakatira po dyan sa barangay Malacanang, sa amin barangay Tanduk pa po, nakadrive pa po ng motor niya na nakapunta po sa amin na talagang sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas, sabi niya. Sabi ko po sa kanya, dahil pinakita po sa akin, dahil binalot niya po, pinakita niya, nakita ko po ang bakat kagat ng ahas. Sabi ko po sa oras na ito, sabi ko po, kung hindi ka iningatan ng ating pinakamamahal na pesos, marahil wala ka na. Sabi ko po sa kanya, kaya magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na pesos. Hallelujah, praise the Lord. Dahil walang kalugihan po kung 3 beses po tayong dumadalo. Amen. Talagang Praise the hindi Lord. ka mangangamba sa ating mga labuan, sa ating mga anak. Talagang iniingatan po sila. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pesos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pesos. Ipinapasalamat ko po ang aking mga ang manugang ko po na siya po'y mayroong bato sabdo. Alam niyo po, nung siya po'y nandun po sa dako po ng Maynila, talagang andun lamang po, umiiyak po yan. Dilaw na po ang kulay, halos hindi po yan makahinga. Dahil pag sumakit po ang sikmura niya po, talagang hindi yan nakakakain. 2 kutsara lang po, isinusuka po niya. Alam niyo po, sabi ko po namin sa kanya, magbakasyon ka, sabi po namin. Ang kanyang asawa, dahil anak ko po yung lalaki, talagang siya po'y sinabi niya sa asawa niya na magbakasyon muna. Alam niyo po, sa nagbakasyon po dito, isinama po namin dito sa gawain. Siya po'y binautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na pesos. Sa 6 months po yan na nandito po. Alam niyo po, talagang nandyan na siya po'y dumalo ng dumalo overnight, Wednesday, Sunday. Alam niyo po, sa 6 months na yan, bumalik na po sa Maynila. Pagdating po doon sa Maynila po, siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po yung bato sa abdo niya, nung in-ultrasound po, nagpa-ECG rin po dahil hindi makahinga po yan. Wala na po, clear na po, pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na pesos. Yes, Hallelujah, praise praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na pesos dahil nung linggo po, dahil itong bakasyon na December po, talagang ang aking anak na, yung anak ko po lalaki po, marami po talagang nag-iinuman po, talagang siya po niyayaya po na uminom. Alam niyo po, mga bakasyonista po, talagang yun po ang bisyo nila, umiinom. Pero ang aking anak, siya po
hindi na po umiinom. Talagang binago na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Nagkaroon po siya ng takot dahil nung una po talagang sinubukan niya rin po na uminom. Halos talagang pinalo po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sumagit po ang kanyang ulo. Parang binibiyak daw po. Kaya doon po talagang pinaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus Amen. sa Praise the Lord. pagpapaalala po sa kanya. Talagang nagkaroon po siya ng takot sa ating pinakamamahal na Jesus. Patunay lamang po kung may paalala po, patunay na minamahal po tayo ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil ang ating mga anak, talagang sila rin po ay talagang kinakahabagan din po para sila rin po ay magpatuloy sa paglilingkod. Itong linggo po talagang sila rin po ay dumalo po sa dako po ng Amoranto. Kaya ipinapasalamat ko po Amen. sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Maraming Jesus. salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapala sa pagpro-provide ng pang-araw-araw naming pangkailangan sa pag-iingat, sa kagalingan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pag-iingat din po sa aking anak na nandun po sa dako po ng ibang bansa. Ipinapasalamat ko rin po yan dahil siya po'y talagang iniingatan din po Amen. ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal, ang mga tao na wala na pong pag-asa kung makalapit po sa tunay na gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, siya po ay magkakaroon ng panibagong buhay, mga minamahal. Yung pag-asa, mga minamahal, sapagkat mahal nating kapatid, papasalamat po tayo, mga minamahal, yung kanyang ating po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang alam niya, wala na po siyang pag-asa, mga minamahal, sapagkat na sabi po ng doktor, mga minamahal, na mayroon po siyang cancer, mga minamahal, sa kanyang matres. Kaya patuloy po yung pag-bleeding niya, mga minamahal. Ngunit ang kahabagan na mahal na Panginoon, siya po, mga minamahal, ay dumalo, mga minamahal, at doon po na patunayan ng ating mahal na kapatid ang patutuo ng kanyang ati ay totoo, mga minamahal. Ang Diyos nagpapagaling ng karamdaman. Ang kanyang cancer na, sa matres, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat sinasabi po, mga minamahal, kung patuloy po tayo na naglilingkod sa mahal na Panginoon, dito po sa Hebrews 6:10, ganito po ang pangako ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinapakita sa kanyang pangalan at sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon ay nagsisipaglingkod kayo, mga minamahal. Yan po yun yung bunga po ng ating paglilingkod, mga minamahal, yung katapatan po natin sa paglilingkod. Kumplito po ang bibigay na mahal na Panginoon, ating mahal na kapatid, mga minamahal. Talagang hirap po ng kanilang buhay, mga minamahal. Ngunit patuloy po siya naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang salita na mahal na Panginoon na tayo po ay gagawing ulo, hindi buntot, mga minamahal. Kaya po, ang salita na mahal na Panginoon naganap sa ating mahal na kapatid. Siya po pinagpala, mga minamahal, ayon sa kanyang inasabi, mga sa kanyang patuto sa hirap ng buhay, mga minamahal. Talaga pong napakinggan po natin ngayon po, mga minamahal, binigyan ng magarang bahay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, na tunay na bahay na kaloob ng mahal na Panginoon. Binigyan na rin po ng sasakyan, mga minamahal. At yung kanyang anak, mga minamahal, na pinagpala, mga minamahal. Ikaw at ang buong sambayanan, mga minamahal, kahit yung mga mahal natin na sa abroad, mga minamahal, o hindi pa naglilingkod ng dahil sa iyong katapatan, mga minamahal, hindi pwedeng hindi pakinggan ng mahal na Panginoon yung panalangin sa mga mahal mo sa buhay. At darating po din, mga minamahal, ang salita ng mahal na Panginoon, ikaw at ang buong sambayanan ay maliligtas, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang mahal na Panginoon. Yung dumarating po sa atin na hindi po biro, yung nakagat ng ahas, mga minamahal.
Totoo po mga minamahal sapagkat nasa banal na kasulatan si Apostol Pablo din po mga minamahal nung siya po kinagat ng makamandag na ahas sa mga minamahal. Yung mga barbaro na nakakita sa kanya, ang alam nila saglit mamamatay, maninigas kagad si Pablo mga minamahal. Ngunit ang nangyari po mga minamahal sa Apostol Pablo mga minamahal, hindi po tumalab yung kamandag ng ahas sa kanya. Kaya itong halimbawa nakikita natin sa banal na kasulatan sa mga apostol nagaganap po sa atin, katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid, ay natuklaw po ng ahas yung kanyang mahal sa buhay mo, hindi po ito tumalab. Makainom man tayo ng lason, sabi ng banal na kasulatan, sa anong paraan hindi po tayo maano, mga minamahal na. Kaya po napakabulti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating lahat mga minamahal. Kaya wala pong dapat mga minamahal na manlupay-pay o manghina sa atin mga minamahal sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagmamaliw sa atin mga minamahal. Kahit tayo po nagmamaliw, yung pag-ibig natin mo't ang Diyos tapat sa atin mga minamahal. Kaya patuloy po tayo mga minamahal na magpakainit sa kabutihan, dakilang kahabagan at pag-ibig na mahal na Panginoon na ating nararanasan sa Kanya mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother June Sabangan po mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Huwag po tayong malulungkot mga minamahal. Malapit na pong pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Magagalak po tayo mga minamahal sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang Praise pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa di malimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang mabigyan muli siya ng papuri at pasasalamat sa ginawa niya sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Noong una talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko sa aking sarili na hindi totoo yung mga ganito, lalong-lalo na sa mga nagpapatotoo. Sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang mga patotoo. Sabi ko sa aking sarili dahil sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. At sila gumagaling, sabi ko, napaka-imposible sa panahong ito. Sabi ko, kung hindi ka gumamit ng gamot, ay hindi ka gagaling. Sabi ko, ngunit, totoo at tunay ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gawain na to, na talaga siyang nagpapagaling hanggang sa ako'y sinubaybayan itong gawain na to. Hindi ako naglingat sa gawain, saan man dago siya, talagang ako'y dumadalo at ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon talagang nandyan. Hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y lumaon sa gawain na to, nagkaroon ng pamilya. Talagang hindi ako lagi akong pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating din sa akin na talagang siguro talagang subukin na rin ang aking pananampalataya dahil lagi akong nagtatanong sa ating pinakamamahal na Panginoon noon, talagang totoo kaya, sabi ko, yung gawain na to hanggang ako'y sinubok ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 2012 nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP at ako'y na-mild stroke pa po. Isang linggo ako sa ospital, talagang nandyan na ako'y nakaratay. Sinasaksakan ako ng gamot na pampababa ng dugo. Ngunit sa tuwing nag-rurubing yung doktor, nagtataka siya bakit, sabi niya, bakit kahit anong uri ng ipainom po sa yung gamot, bakit
hindi nag-i-stable yung BP mo, sabi niya sa akin. Kaya nung ako'y natauhan, sabi ko, mahal Panginoon siguro, ito na yung pagkakataon upang ihakbang ko yung aking pananampalataya. Talagang nandyan na sinabi ko sa doktor na lalabas na lamang po ako at sa bahay na lang ako magpapagaling. Sabi ko sa doktor, hanggang sa hindi pwede, hanggat hindi nag-i-stable yung BP mo, hindi ka pwedeng lumabas, sabi niya sa akin. Ngunit mapilit ka, sabi niya, ririsitahan na lang kita ng gamot, sabi niya. Pero ito yung gamot na ito, sabi niya sa akin, ito yung panghabay mo, habang buhay mo na itong gagamitin, sabi niya, habang ikay nabubuhay, ito'y lagi mong iinumin dahil baka sa susunod na yung stroke, sabi niya, baka sa puso na yung tama mo kasi yung sa una sa utak, sabi niya, yan ang kikitil sa buhay mo pag tumigil ka sa pag-inom ng gamot pang-maintenance na, sabi niya sa akin, hanggang nagresita mo na siya ng pang-1 buwan ng gamutan. Ngunit nandyan talaga yung ating pinakamamahal na Panginoon na laging pinapaalala sa atin yung gawain na to. Sabi ko sa aking sarili, sabi ko, bakit ako magtitik ng gamot na wala namang kabuluhan? Sabi ko sa aking sarili, dahil sa tuwing iniinom ko yung gamot na yun, nandyan na ako'y nahihirapang huminga. Sa tuwing inom ko ng tubig, kahit isang lunok lang, napakasakit ng dibdib ko. Yung sa tuwing ako'y humihiga, talagang nandyan na parang pinipisil yung dibdib ko. Sa paghiga ko, gusto lang lagi niya nakatiyaya ko, ayaw niya ako nang nakatagilid. Kaya bumalik ako sa doktor. Sabi ko sa doktor na yun, sabi ko, Dok, parang hindi akma po yung naibigay mong gamot sa akin dahil ako po nahihirapan sa tuwing iniinom ko yung gamot. Sabi ko sa kanya, ngunit binigyan niya ako ng ibang brand. Sabi niya, siguro hindi akma yung subukan mo ulit itong isang brand, sabi niya sa akin. Ngunit kahit anong inom ko ng gamot, talagang ganun pa rin. Kaya sabi ko, napaisip na lang ako sa akin sarili na sabi ko, siguro, sabi ko, kailangan ko ng dumalo sa banal na gawain kasi ang pagdalo ko noon, nag-Sunday Christian na lamang ako. Sabi ko, hanggang sa sinubukan ko uli na dumalo ng 3 beses sa ating banal na gawain kasi yun po yung kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa linggo. Hanggang sa hindi ko na ito iinumin, sabi ko, bahala ng aking pinakamamahal na Panginoon. Magamat kahit dito sa ganitong pagpupuyat, talagang nandyan na ang pinayuhan din ako ng doktor na huwag kang magpupuyat dahil sa iyong pagpupuyat, sabi niya, baka tumaas lalo yung BP mo sa anong bawal kasi yung high blood na magpuyat ka dahil hindi yan bababa, sabi niya sa akin. Ngunit nandyan ang tiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko sa mga naririnig kong patotoo, minsanan pa patunayan mo sa aking buhay na ikaw ay totoo. Sabi ko, hanggang sa ang aking panalangin na yan, talagang dumalo na ako ng dumalo. Hindi ko niisip yung sinabi ng doktor sa akin. Talagang kahit na mga pamilya ko, talagang nandyan din na inuusig din ako. Talagang, sige, pumunta ka na ng gawain mo para pag may nangyari sa'yo, walang tutulong dyan sa'yo, sabi sa akin. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi kong dinadaing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi akong dumadalangin. Nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-alay ako ng pag-aayuno at panalangin sa habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pang 1 taon, yun po ay bumaba ang aking BP. Kaya ako'y nagpupulit, nagtitiwa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras na to, nandyan ang kalakasan na aking taglay-taglay na bumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalat. Kung maisip ko lamang yung aking nangalan, siguro sabi ko sa panong ito, wala na ako, hindi na ako buhay. Sabi ko ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan ang
lagi magsisi ka lang, manalangin ka, mag-ayuno ka. Nandiyan na pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Kaya Praise ako'y the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Sa pag-uusig din po ng aking pamilya, nandyan din po na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing inuusig ako, talagang nandyan din yung kalakasan kong na pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko sila binibigyan ng pansin. Talagang tuloy-tuloy lang ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagsubok, sa pagpapala. Talagang nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa paggamit sa akin bilang mga awit niya. Talagang Praise nandyan the na Lord. lagi kong pinapadangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na datnan niya tayong umaawit sa kanyang banal na basan. Amen. Kaya Praise ako'y the Lord. nagpupuri. Thank you so much. Hindi ako tumitigil sa kahit anong sabihin nila, kahirap man sa Thank you so much. sa trabaho, nandyan na kung minsan talagang nakakapagsinungaling ako sa aking beloved amo dahil lalo-lalo sa Wednesday, kung minsan talagang hindi na ako nagpapaalam, talagang lumalayas na lang ako, makita lang niya ako na wala na ako, kinabukasan parang wala lang, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil yung iba sinisita, ngunit ako pagdating ko ng Webes ng umaga, talagang okay lang sa kanya. Kahit na magpaalam ako ng Sunday, talagang nandiyan ako. Minsan may pasok kami ng Sunday, hindi ako umiimik kung papasok ba ako, hindi. Sabi ko, basta wala lang, basta pagdating ko ng Lunes, okay lang sa kanya. Kaya nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, lagi kong pinapanalangin na sabi ko, nahipuin ang aking beloved amo. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Nakakagalak talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Alam niyo po sa ating mga minamahal na mananampalataya na sa katotohanan po tayo mga minamahal. Kung nanghina ang ating pananampalataya, mga mina, pupunta tayo ng ospital, mga minamahal. Kahit anong gawin po natin, mga mina, hindi po tayo gagaling sa ospital, mga minamahal. Subok na subok po natin yung maging sa akin, magmula nung nakakilala ko sa mahal na Panginoon. Hindi tayo pagagalingin na mahal na Panginoon Diyos sa ospital. Hadlangan niya yung mga yan, yung mga gawa ng karunungan ng tao, mga minamahal, sapagkat siluso po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayaw niya po na tayo po magtiwala sa tao, sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, kung magtitiwala po tayo sa tao, sumpaan nagtitiwala sa tao. Kung tayo po magtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat wala nga po imposible sa Kanya, mga minamahal. Kaya kung dumarating po yung mga paalalang ganyan, katulad ng ating mahal na kapatid, siya po yung nanumbalik, binalik niya po yung unang pag-ibig niya, mga minamahal. Yun po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nung binalik niya po yung unang pag-ibig niya, mga minamahal, ayan po nagpapatotoo ang ating mahal na kapatid. Siya po yung lubos na pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po, kanina galing po kami sa Lamay sa ating mahal na lola, mga minamahal. Nabot po pala siya ng 87 years, mga minamahal. Kundi po ako nagkakamali, lula po ng ating beloved Duming Uptip po, mga minamahal. Alam niyo po, talaga po nakakabilis po, mga minamahal, kung tayo po mga gumaganap ng mga bagay na kalooban ng mahal na Panginoon upang may share po natin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Sa papuring awit lang po namin, mga minamahal, talaga po andun na po yung pagkilos ng mahal na Panginoon. Pagdating po sa patutuo, nakikinig po sila, mga minamahal, pagdating ng pangaral ng Ebanghelyo, mga minamahal. Dahil po tayo, mga minamahal, kung mag-response po yung mga andun, dami po nila, mga minamahal. Pag nag-response po sila, mga minamahal, may kasama pang sigaw, palakpakan, mga minamahal. Kaya bliss na bliss po kami sa biyaya ng Diyos na binigay po ng mga naroon na hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lubos na pinagpalaan ng ating mahal na Panginoon yung Bible study kanina, mga minamahal, sa huling araw po.
mga minamahal na ito po ang huling araw po ng lamay. Kinabukasan po, mga minamahal, yung ating mahal na lula, bilang sa katawang tao, ihatid po siya sa kanyang libingan mo't yung kanyang kaluluwa na sa mahal na Panginoon na po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya po tayo binibigo, ating mahal na kapatid, mga nagpakainit ng pagkainit, nagpagamit po sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang adult square po, mga minamahal, ang ganawa sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Manatili sa atin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sapagkat sa ganing atin yung patutuna, mga minamahal na tayo po yung nanunumbalik, mga minamahal, hindi po natin sa sarili yan. Dahil tayo po nga ang pinili ng mahal na Panginoon upang maglingkod sa Kanya, magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yung pong ginagawa natin na panunumbalik, hindi po sa ganang atin yan. Ang banal na Espiritu po naanahan sa atin, siya po yung nag-uudyok sa atin ng mga bagay upang tayo po ay manatili sa paglilingkod para po sa ating kaligtasan. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Lourdes de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po, nagpapaabot ng doble paggalang at pagbatis sa ating pinamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at ituro na ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida families, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin din po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon. Sa umagang ito, pangluwalatiin, pasalamatan ating pinagmamahal na Panginoon. Nung po na hindi pa po namin nakikilala ating pinagmamahal na Panginoong Hesus, sa misteryong ito, mga minamahal, ako po ay may karamdam sa aking tusil, mga minamahal. Pag ako po ay kumakain, mahirap lunukin ang aking pagkain, mga minamahal. Andiyan po na, pagpilit ko po lunukin aking pagkain, mga minamahal, andiyan na talagang napakasakit po at pagka nalunok ko na po yung pagkain na yan, andiyan po na nagkakarog po ng dugo aking lalamunan, mga minamahal. Meron po akong ginagamit na gamot noon, mga minamahal. Year 1993 po, mga minamahal. Andiyan po na mahirap po kumain. Pagka niya may mga karamdaman po sa aking tusil, mga minamahal. Andiyan po na hindi po ako nakakain ng maayos, mga minamahal. At minsan hindi po ako makakain, mga minamahal. Ngunit isang araw po, mga minamahal, dahil ang aking asawa noon, nagtitrabaho sa Minahan, mga minamahal. Siya po ay masasabi kong may karamdaman din, mga minamahal. At yung panahon na yun, mga minamahal, may karamdaman sa kanyang paa, mga minamahal. Ito talagang napahirap sa kanya, mga minamahal. At hindi po siya nakakalakot ng maayos, mga minamahal. Ngayon po, nung nagbawas po na empleyado ang kanilang company, mga minamahal, at siya po ay nasama doon. At kami po ay nauwi dito sa Pangasinan, mga minamahal. Ngayon po, nung kami po ay narito na, mga minamahal, andyan na yung karamdaman po na yan, dala-dala po namin, mga minamahal. Talagang, nung panahon po na yun, meron pa po kaming pera noon. Natanggap niya sa company, mga minamahal. Bali yun ang kanyang binibiling gamot, mga minamahal. Dahil yung karamdaman na yan, talagang nadagdagan po, mga minamahal. Ngayon po na pinag-uusapan na po na sa barangay namin, aking malasaw na wala ng pag-asa, mga minamahal. Ngayon po nung panahon po na yan, mga minamahal, talagang naubos na po yung pera na yun sa kabibili ng gamot. Kung saan merong mga albularyo, pinupuntahan po namin, mga minamahal. At yan po ay lumala, mga minamahal.
At isa lang po yung aking ginawa, mga minamahal. Talagang Diyos lamang ang inasahan namin noon panahon na yun. Ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal, lalong lumala yung kanyang karamdaman, mga minamahal, hanggang sa talagang wala na pong pag-asa, mga minamahal. Ngayon po, nung ang aking mahal asawa noon, mga minamahal, talagang dying na po siya, mga minamahal. Ngayon po, nung hindi na po siya talaga makalakad at hirap na po huminga, mga minamahal. Talagang umiiyak na po ako nung panahon na yun, mga minamahal. At aking mahal asawa, talagang hindi po siya nakakatulog ng maayos, mga minamahal. Isang gabi, may nag-uudyok sa kanya na buksan ng TV, mga minamahal. Ngayon po, pinanood niya ito, mga minamahal. Pinuksan niya yung TV, mga minamahal. Andiyan po na pagbukas niya, bumungat ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Ngayon po, nung mapanood niya po ito, nagsalita ating ginagalang mahal Pastor Wildy Estrada Almeida, na sabi doon, kung sino mga may karamdaman, ipatong ang kamay niyo sa TV, sabing ganun. Palagi niya po ito sinusunod, mga minamahal. Ngayon po, sa patuloy po niya na panunod ng ating banal na gawain, siya po ay nakaramdam na kaginawahan sa kanyang pisikal na pangatawan, mga minamahal. Kaya nung aking mahal asawa noon, nung panahon na yun, ako po ay naghihintay ng balita, mga minamahal. Naghihintay po ako ng balita ng panahon dahil pinag-uusapan na nga po aking mahal asawa na wala ng pag-asa, mga minamahal. Ngayon po, sumunod na aking mahal asawa, sinundan niya po ako, mga minamahal. Nagulat po ako, mga minamahal. Sabi ko po sa kanya, paano ka nakalakad? Sabi ko gano'n. Sabi niya, mayroon po palang Diyos na magpapagaling sa akin. Sabi gano'n, mga minamahal. Ngayon po aking malain na salaman na hindi, nung panahon nabubuhay pa po, mga minamahal, na siya, ang sabi po niya sa akin, Lourdes, huwag ka maniniwala sa kanya dahil nasira na yata yung ulo niya dahil sa dami ng sakit, sabi gano'n. Sumagot ulit aking mahal asawa, totoo yung aking sinasabi, ganitong oras, nagsisimula na ang gawain, sabi gano'n, mga minamahal. Ngayon po ako naman po, pinuksan ko agad yung TV, mga minamahal. Tama-tama po, pagbukas ko na yon, naabutan ko po si Brother Danny Bangkil, mga minamahal. Siya po ay, grabing karamdaman po yung nangyari sa kanya, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na yung karamdaman po na yan, nagpahirap sa kanya. Nakita ko po ang mga brother na hinahawakan po siya, ngunit sa kanyang lakas hindi po siya naagapan, mga minamahal. Andiyan po na muli po nila ito hinawakan, mga minamahal. At nung mahawakan po nila ito, nila sa ating ginagalang mahal Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po nakita po yung ating kapatid. Pinagaling na ating pinagmamahal ang Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ngayon po nung makita ko po yun, mga minamahal, andiyan na, naniwala na po ako agad, mga minamahal. Dahil ang pagkaalam ko po, ang gawain na ito sa TV lang, sa Maynila lang po, mga minamahal. Ngayon po sa patuloy po namin na panunod po sa gawain, mga minamahal, andiyan po na may ginamit ating pinagmamahal ang Panginoon isang kapatiran sa dako ng Bagyo, mga minamahal. Sumulat po siya sa amin, nakalagay doon may gawain siya sa Bonifacio, sabing ganon. At sa kagalakan po namin, gusto po na po namin pumunta, mga minamahal. Ngayon po nung pumunta po kami doon sa Bonifacio, bali mga tao na malayo sa pastoral, sabi po doon na
Sa Central 1 nila ginaganap ang kanila Sunday, sabing ganun mga minamahal. At agad po namin pumunta doon, mga minamahal. Andiyan po na, tinanggap po namin ating pinagmamahal ang Panginoon at nagpabutismo mo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po sa patuloy na pagdalo, andiyan po nakinhabagan po ako ng ating pinagmamahal ang Panginoon. Nagpatuloy po kami sa pagdalo mga minamahal. Andiyan po na yung karamdaman ko po sa akin tusil mga minamahal. Andiyan po na hindi na po bumalik mga minamahal. Sa unang dalangin na ating ginagalang mahal Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na maraming salamat po sa ating pinagmamahal ang Panginoon sa patuloy na pag-iingat, paggabay sa bawat sa atin. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat para sa ating pinagmamahal ang Panginoon. Minsan pa pong palakpakan po natin malakas ang ating pinakamamalas ng praise God. God bless po sa ating beloved sister, ating beloved Lourdes de Guzman sa kanilang buhay ng pagpapres God. Muna po lahat ang pinakamataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila sa ating pinakamalapay Sus. And the whole honor, the pagalang po sa ating General Pastor Wildy Estrada Almeida. Praise God sa mga pag-alala, inuunturo ating ginagalang San Pastor Lina Almeida. Praise God and whole family of Almeida children and maging sa ating mga beloved ating beloved elders, ating mga beloved workers, praise God, sa lahat po, maminong ating kapatiran datihan Mambaguan, at sa lahat po maminamahal na nanonood po sa ating live webcast, praise God, sa Facebook page, maminamahal, sa YouTube, maminamahal, especially sa ating mga baguhan, praise God, na narin laging nakantabay, maminamahal. Magandang oras po dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, at magandang umaga na po sa mga oras sa maminamahal. Bago tayo magpatuloy, maminamahal, tayo po muna tumayo, maminamahal. Mawi tayo sa ating pinakamamahal, praise God. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Good storm louder against the sky over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm louder against the sky over the heavenly dreams, Lord, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, ipagpapatuloy, Lord, hallelujah. Manaligan siya ang kaibigan ko, magtiwala siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal sa praise God. At sa mga oras na minamahal, na tayo maminamahal ay magpatuloy sa ating mga pahayag na mabuhayin po ang praise God. Manitili tayo maminamahal, nagising maminamahal dahil bagamat naintindihan po natin maminamahal na tayo galing sa mga trabaho, praise God. Yung iba, galing pa po sa mga malalayang lugar, nagbiyahe pa, papunta dito maminamahal upang isagawa yung banal na gawain natin pinakamamalapay Sus. Maminamahal tayo manatiling gising, maminamahal. Praise God, dahil maminamahal, tayo rin po ang magkakamit ang pagpapala na magagaling sa ating pinakamamalapay Sus. Lahat magsabi ng Amen. Praise God, sa oras na minamahal, kung nakanda na po, ating beloved na mga kapatid, beloved brother Jose Padua, sila na po ang papayag ng buhay ng pagkakong. Praise God. Sundan po sila ng ating beloved Sir Miriam Reyes. Praise God. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglalwati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating beloved pastor,
Evangelist Will Estrada Almeida. Ganoon din po, hindi po natin nalilimutan ang turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po, kung pinagpapabot na pagbati sa kanilang beloved children, sa lahat po mga elders, sa lahat po mga magagawa, sa pangasiwa po na ating beloved Ordin Preacher Bobenier, sa kanyang beloved daughter. Sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nabigyan naman po ako ng pagkataon ng pahayag mga kamangha-mangha, mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po may namahal, hindi pa ako nakakilala sa gawain ito. Nandiyan po magulo po ang aming buhay. Lagi po kami nag-aaway ng aking mga asawa dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po may namahal, nung time na aking mga asawa mag-decide po sa mga ibang bansa po, mga minamahal. Tunay po may namahal na kami po muna bago po siya natit sa agency mga minamahal, kami po muna nag-simba mga minamahal sa dako ng Quiapo mga minamahal, kung saan inikot po namin yung mga santo na nakasabit na kami po nanalangin ng matintim po mga minamahal. Subalit ako pinagtataka mga minamahal sapagkat paglabas namin sa simbahan na yan, kami po nag-aaway ng aking malasawa na hindi ko po alam ang dahilan mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako po napaisip mga minamahal, ako nalungkot mga minamahal sapagkat aking malasawa palis na po kinabukasan sa ibang bansa po mga minamahal. Kaya ako po umuwi na nandiyan po aking kalungkutan, hindi ko po alam ang aking gagawin mga minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal, pagdating ko sa aming bahay mga minamahal, para may nagdugtyo sa akin na buksan ko po ang aming TV mga minamahal. Hallelujah. At pagbukas ko po mga minamahal, gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po minamahal, ako pinamangha sa mga patutunan ating mga kapatiran mga minamahal. Nandiyan na sila binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan na sila pinagaling sa kanilang mga karamdaman. At tunay po minamahal na ang kanilang mga patutuwa ay nangyari sa aming buhay mga minamahal sapagkat ako po mismo minamahal, nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig ng ating pinakamamahal na Jesus, ako po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganoon din po ang aking mga mahal sa buhay na may karamdaman mga minamahal, aking mahal na may na lagi po siya nahihilo po minamahal. Nung siya po sumama minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, siya pinaglingkod mga minamahal. Tunay po, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ganoon din po ang aking malasawa, nung dumating minamahal, nandyan kanyang karamdaman na sakit sa puso, diabetes, siya rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ganoon din po aking mahal na kapatid na may hika, na talagang grabe po yung kanyang hika, hinihingal po minamahal. Pagkatapos na siya ay bautismuhan mga minamahal, instant po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Aking mahal na tiyahin na nasa banin ng karamdaman, talagang butot pala na po, hindi na kumakain, hindi na siya po nakakakilala. Nung pinuntahan siya ng mga manggagawa, mga minamahal, siya po inilihan, instant po, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Marami po mga loved ones ko na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. May kapatid po ako na cancer, mga minamahal, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Aking mga kapitbahay na sila po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tunay po ang ating Diyos na nasumpungan may namahal. Hallelujah. Ako po yung nagpupasalamat sapagkat ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na talagang idinako po niya ako sa totoong gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang dati-dati po may namahal, miyembro po ako sa isang simbahan may namahal na isang bilang adorers po mga minamahal. Nagpupuyat din po kami minamahal. Mga kasama ko, mga mayayaman, mga negosyante, mga minamahal, may pinag-aral, mataas, pinag-aral. Pero yung hindi mo makita yung pagbabago minamahal sapagkat sa mismong simbahan minamahal, nagiinuman po minamahal. Hallelujah. Kung ano nung sinasalita mga malaswang mga salita ang pinag-uusapan mga minamahal. Kaya, tunay po minamahal. Kaya yung bisyo mo mga minamahal, paglabas po, ganun pa rin mga minamahal. Hindi, walang pagbabago pa minamahal. Subalit, nung nakakilala po ako sa gawain ito, tunay po na talagang ako pilubos na binago na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganun din po minamahal, aking mga loved ones, mga minamahal,
na talagang nandyan po, pinag-ingatan sila ng ating pinakamamahal na po Jesus. Nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac, mga minamahal, hallelujah. Marami po sila mga minamahal, aking mahal na ina, Salaman, aking mahal na kapatid, pamangkin po, may 10 po sila mga minamahal. Talagang yung sasakyan na kanilang sinakyan mga minamahal, talagang nagsirko-sirko mga minamahal. Talagang makikita mo mga minamahal, yung kanilang sinakyan na jeep, talagang tuping-tuping mga minamahal. Isipin mo talagang walang mabubuhay. Subalit ito po ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Nag-iingat po mga minamahal sapagkat ang aking mahal na inasalaman, nasambit niya yung hallelujah, praise the Lord. Tunay po na wala po nangyari sa kanila masamang minamahal. Pinag-ingatan sila ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po minamahal, hallelujah. Yung abang lingkod may minamahal, ako pitinamaan yung kanang mata ko may minamahal, talagang may tumama na sulit na bakal may minamahal. Talagang malakas po yung impact minamahal. Talagang naramdaman ko yung minamahal. Subalit, tuto po ang Diyos nating na nag-iingat po minamahal. Ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan din po aming kahirapan minamahal. Dati kami po isang bisbindor lang po minamahal. Nagtitindahan dito sa San Carlos minamahal. Grabe pong hirap. Alas 12 hating gabi talagang bumabangon kami para maghanap buhay mga minamahal. Kahit umuulan, bumabagyo, talagang umalis po kami mga minamahal. Talagang grabe po ang aming kahirapan mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na wala kaming sariling tahanan mga minamahal. Hallelujah. Talagang grabe po. Tagpi-tagpi lang po mga minamahal. Hallelujah. Squatter area. Tunay po minamahal na sinunod po namin yung pagbibigay mga minamahal, yung tinuturo ng ating beloved pastor, Evangelist Willie Estrada Mina, na ang pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapala mga minamahal. Tunay po minamahal, pag may sumasakay sa aming tricycle mga minamahal, mga kapo naming tindira minamahal, sila po'y nagbabayan mga minamahal. Yung po iniipon ko yung mga minamahal, hindi ko binabawasan yung mga minamahal. Pagdating ng gawain, ibinibigay ko po lahat yung mga pamasahe nila minamahal, hindi nagtagal mga minamahal. Kami po'y pinagpala ng bahay at lupa dito sa Pangasinan. Mayroon din po sa Manila minamahal, yung pinapaupahan namin. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala niyan, biyaya na pinagkakalob sa amin ng ating pinakamamahal na Jesus. Pagka minsan andyan aming mga pagkukulang, pero ang ating pinakamamahal na Jesus hindi nagkukulang sa ating mga minamahal. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga kunyan, yung pinagtatrabaho natin, yung ating kaligtasan mga minamahal, yung buhay na walang hanggan. Kaya kung mga minamahal talagang nagsisikap po ako mga minamahal, na dumadalo mga minamahal, kabagan natin pinakamamahal na Jesus, ako'y nakakapagdalo ng 3 times a week. Maraming salamat sa ating pinakamamahal, nakapagpupuri sa bahay, bago matulog, gumising, andyan, talagang ako pinagpupuri, kinakabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na hindi kami pinapabayaan, mga Pilans. Andyan, may mamahal, pag may karamdaman ka, tulad ng nakarang taon, mga minamahal, nagkaroon po ako ng, napilayan po ako, mga minamahal, hallelujah. Wala akong ginawa minamahal kundi nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Ikinasaw ko yung karamdaman na yan. Sa unang dalangin nating beloved pastor, tunay po na ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya sampa tayo mga minamahal, hindi ka na kailangan magpagamot, hindi ka na kailangan magpahilot. Tatawag ka lang, hihingi ka lang sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan ang kanyang katugunan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus tayo para tulugunin ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa mga pagpapala na yan. Hallelujah. Sa mga pagpapalang material, sa physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal sa Praise God. God bless po sa ating beloved brother si Badua sa kanilang buhay na batong Praise God na talagang narinig yung maminumhal na grabing himala ang Praise God na narinig yung maminumhal ng kanyang buhay na patato na talagang grabing hirap maminumhal dahil nung ako yung abang lingkod ay nasa Lingayen pa, maminumahal. Nagba-Bible study po kami doon sa dati nilang tahanan. Totoo po yun, maminumahal, talagang grabing hirap. Dahil sabi niya,
Yung pasensya na kayo, Brad, dahil malit lang talaga yung tahanan. Talagang ganun, maminamahal, first God. Pero grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi sila naglikat, maminamahal, hindi sila talagang yung nagsawa na maglingkod, maging dito, maging doon sa Maynila. Na talagang kahit yung mga Bible study doon sa Maynila, maminamahal, inaatinan po ng ating balabod ng kuya. Kahit doon pa sa Cavite, maminamahal, dahil minsan napupunta po sila ng Cavite, first God. Kahit malalayong lugar, pinupuntahan talaga nila, maminamahal. Pero grabe naman kung magpala ang ating pinakamalapayang Jesus. Totoo talaga ang ating pinakamalapayang Jesus. Pag sinunod mo ang kanyang banal na kalooban, nariyan, maminamahal, susunod ang lahat ng pagpapala. Iaabot ay ipagkakalob sa iyo. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Palakpakan po natin yung Praise God ang kapangyarihan ng ating pinakamawala sa Praise God. Kaya sa mga oras suminamahal, tayo magpatuloy na sa ating mga buhayin po. Praise God. Kung nagkandaan po ating beloved sister Miriam Reyes, sila na po yung papabuhay na pagtotoo. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise God. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Ako din po ay nagpababot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ganoon po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganoon po sa buong beloved Almeda family, at ganoon din po sa buong beloved pastoral workers, sa inyong mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na ako ay muling kanyang binalik sa paglilingkod, mga minamahal, sapagkat dati-rati nga po mga minamahal, ako din po ay matagal na naging backslider, mga minamahal, at lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na ako ay kanyang binalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, dati-rati po mga minamahal, nung ako po hindi pa po naglilingkod, talagang napakagulo ng aking buhay, mga minamahal. Andyan na walang kapayapaan sa puso't isipan. At andyan din po mga minamahal na talagang ay yung mga abang lingkod talagang hindi marunong magsuot na may kabanalan, mga minamahal. Kung ano yung mga usong kasuotan noon, mga minamahal, talagang ay yung abang lingkod talagang hindi nagpapahuli, mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, talagang mahilig din po ako sa mga nightlife, mga minamahal, talagang mga ganitong oras talagang kasama po ang aking mga kaibigan na nagkakasayahan sa labas, mga minamahal. Talagang inuumaga po kami, mga minamahal. Ganyan po ang aking buhay noon, mga minamahal. Talagang mahilig sa gawain sanlibutan, mga minamahal. Ngunit nung ako ay muling tinawag ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa gawain ito, hallelujah, talagang ang lahat ng yan, mga minamahal, talagang ito ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa kanyang dakilang kahabagan, mga minamahal. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na ako ay lubusan niyang pinagaling sa aking karamdaman ng mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, taong 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, sabi niya sa loob ng 2 taon, hindi niya masasabi, mga minamahal, kung ako daw po ay mabubuhay pa, sapagkat yung nakitang tumor sa aking thyroid, mga minamahal, ay malignant, masyadong malignant, mga minamahal. Mabilis kumalat yung cancer cells, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung time na yan, mga minamahal, talagang ang iyong balingkod ay talagang nalalamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, talagang wala akong ibang naisip, mga minamahal, nung mga oras na yan. Talagang naisip ko po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Naalala ko po yung mga talagang nagpapatotoo dito sa harapan ng talaga yung mga karamdaman nila. At ito ay
na wala ng kagalingan mga minamahal. Nung sila'y maglingkod sa ating pinakamamalaping Jesus, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamalaping Jesus. Hallelujah. Talagang sa madalit sabi mga minamahal, ako ay muling dumalo sa gawain ito mga minamahal. Talagang humingi ng kahabagan sa ating pinakamamalaping Jesus. Hallelujah. At talagang nagpatuloy lamang po ako sa pagdalo mga minamahal. At andyan din po na lahat ng aking mga hindi kaaya-ayang gawain mga minamahal, talagang hindi ko na po yung mga ginawa mga minamahal sa kahabagan naman ng ating pinakamamalaping Jesus. At andyan po na sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, ang aking karamdaman na thyroid cancer mga minamahal, talaga ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya hindi po ako magsasawa na pasalamatan ito sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat mula noon, 2010, mga minamahal, hanggang sa kasalukuyan talagang anyang abanling ko na natili pa rin ang kalakasan, kalusugan, na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya't maraming salamat po sa kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamalaping Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus. Hallelujah, na patuloy niya kami pinag-iingatan sa araw-araw. Diyan po na talagang siyang nag-provide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw, sa aming mga bayarin, sa aming mga kinakain sa araw-araw. Pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamalaping sapagkat tunay nga po na hindi niya kami pinapabayaan mga minamahal. Kahit hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Praise God. God bless po sa ating beloved Sister Miriam Reyes sa kanilang buhay na po ito. Praise God. Magpatuloy na tayo sa ating mga pagbuhay po ito. Kung naganda na po ating beloved brother Mario Fernandez, sila na po yung papayagbuhay po ito. Sundan po sila ng ating beloved Sister Risa Briones. Praise God. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, at sa kanal pong beloved daughter, at sa inyo po lahat ng minamahal kong kapatid, ang magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal, nung ako po'y hindi pa nakakilala minamahal, andyan na aking pong pinapagalitan ang aking mahal na asawa sa kanya pong pagdalo noon minamahal. Dahil po hindi ko pa naintindihan itong banal gawain noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong tricycle minamahal, andyan na aking pong hinahatid dito sa ating banal gawain na aking mahal na asawa minamahal. At aking pong napapakinggan na ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan ang nagbigay daan upang ako'y makomportibili sa Kristiyano minamahal. At sa panalangin din po ng aking mahal na asawa na gusto niya akong makomportibili sa Kristiyano minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan pang gawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay.
Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus na ako'y kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Andyan minamahal sa aking buhay minamahal, na hindi ko inaasahan minamahal, insidinting hindi ko inaasahan minamahal. Noong kami po'y sumundo dito sa ating balagawain minamahal, andyan na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng isang sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain ng taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway na yung pong isang lalaki minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindindi po minamahal, sa aming pong barangay minamahal, andyan na may kasiyahan po minamahal, buwan po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari minamahal. Ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat kami magkahiwa-hiwalay minamahal, andyan yung pag-iingat din sa kanila minamahal ng physical na pangatawan. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan minamahal na inaabot po ng init at labig minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Praise God. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanilang buhay na patutuo sa ating pinakamamahal na Praise God na talagang grabing himala na pag-iingat, maminamahal sa ating beloved mga kapatid na talagang narinig niyo po mamilang kanyang buhay na patutuo. Praise God. Kung wala po tayo sa banal na gawain ito, maminamahal, maaring ang iba sa atin ay napahamak na. Praise God, katulad ni tatay. Sipin niyo maminamahal, talagang 4 na kalalakihan, susundan ka maminamahal para karnapin yung sasakyan mo maminamahal. Pero sa himala ng ating pinakamamahal at laging pananalangin ng kanilang beloved wife. Praise God. Kanilang beloved asawa, maminamahal tayo, sila'y laging pinag-iingatan sa bawat pagbibiyahe. Praise God. Kaya talagang powerful, maminamahal yung lagi tayong nananalangin bago tayo umalis sa ating mga tahanan, maminamahal. At kahit na galing po tayo dito sa balagawain, praise God, bago tayo umalis na naman, papunta sa ating mga tahanan, manalangin tayo, praise God, upang sa bawat maminamahal, sabi nga, daanan natin ay nandyan ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Lahat magsabi ng Amen. At ang isa pa maminamahal, yung ligaw na bala, praise God, talagang kung isipin po natin maminamahal, marami talagang nangyari yung ganyan, maminamahal, yung mga ligaw na bala, praise God. Isipin nyo maminamahal, mismong tapat ng kanyang higaan, maminamahal. Kung nandun nating mahal kapatid na talagang tatamaan siya maminamahal. Pero sabi nga, grabe talaga mag-ingat ang ating pinakamamalapas. Praise God. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapas. Sa moro sa minamahal, magpatuloy tayo sa ating mga buhay na patutuo. Praise God. Kung nakanda na po ang ating beloved Sister Risa Briones, sila na po ang papayag buhay na patutuo. Praise God. At sundan po natin beloved Brother June Amaro. Praise God. Ang pinakamata na pagpupuri, paglalahati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor
Wilde Estrada Almera, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga biyayang ipinagkakalob niya sa aming buong pamilya. Una po sa lahat mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat dahil magto 2 weeks na po ang 2024, andyan po na nagpapasalamat po ako sa kalusugan at sa kalakasan patuloy na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the At babalikan ko lang rin po ang year 2021, mga minamahal kung saan po nagkaroon po ng worldwide pandemic po mga minamahal. Andyan po na ako rin po ay naging biktima po ng COVID-19 virus that time mga minamahal. Akala ko po ako po ay mawawala na sa mundong ito dahil lahat po ng sintomas po ng COVID-19 ay naasa akin na po. Andyan po na kabilaan na po yung nagsasabi sa akin na ako po ay magpagamot ng pagpa-ospital. Subalit kahit ano po yung sinasabi nila that time na ako na gawin ko po yun, ito po ay aking hindi ginawa. Pagkos ang ginawa ko po, ako po ay nagpuri, nagkulong sa aming silid, nagpuri, nagpasalamat at humingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at hindi po naglaon mga minamahal. Ako po ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. At that time rin po mga minamahal, pagkatapos ko pong gumaling, andyan po na ang aking pong beloved mother ay siya naman po ang naging biktima ng COVID-19 at sa kasamang palad po ito po ay kanyang hindi nakayanan. Andyan po na tunay na labis na kalungkutan ng aking nadama that time. Subalit sa comfort po and love na pinagkalob na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ito po ay aking natanggap po ng maluwag sa aking kalooban na siya ay kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nagpasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa katatagan po na ipinagkalob niya sa akin at sa aking buong pamilya. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pagpasok at paglabas po namin sa aming tahanan. Andiyan po ang kanyang pag-iingat. At bagamat hindi po karapat dapat kasama po na aking dalawang anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus and praise God. God bless po sa ating beloved Sister Risa Briones sa kanilang buhay na patutuwa. Praise God na talagang grabing himala rin sa kanilang buhay. Praise God yung pagpapagaling sa COVID-19, maminamahal na talagang kung ang buong mundo maminamahal ay gumastos maminamahal ng milyones. Praise God, ang mga Kristiyano, ang tunay na anak ng ating pinakamamahalapang Jesus, tayong lahat maminamahal ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahalapang Jesus. Lahat magsabi ng amen. Na nera maminamahal, bagamat ang iba sa atin, maminamahal ay talagang tinamaan, maminamahal ng ang COVID-19. Praise God, na talagang pinaglaban yung pananampalataya. Praise God, na talagang hindi tayo nagpatinag, maminamahal, kahit anong mga udyok ng sanlibutan, maminamahal. Talagang pinagpala tayo sa lahat ng mga pinagpala. Bakit maminamahal? Dahil yung iba, maminamahal ay mga makasanlibutan, talagang natukso sila dun sa yung pag-inject, maminamahal. Sabi nga ng kapatid ko, dahil yung mga kapatid ko, halos lahat sila, pati yung aking stepfather, pati yung mother ko, lahat sila mayroon na vaccine, maminamahal, at 2 booster, at yung isa maminamahal, mayroon pang isa maminamahal, yung pangatlo, maminamahal na, yung hindi booster yun, maminamahal yun yung final, maminamahal, para makumpleto yung inject, maminamahal. Sabi ko sa kanila, nung nagpa-inject silang lahat ng ganun, maminamahal, hindi naman sa sinisirang ko yung maminamahal, ito patunay lang, maminamahal. Talagang lahat sila nagkatrangkaso, maminamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahalapang Jesus. Yung abang lingkod, maminamahal, hindi po ako nagkatrangkaso. Salamat sa ating pinakamamahalapang Jesus. Alam niyo po, maminamahal, talagang sinusubok lang tayo, maminamahal, minsan ng ating pinakamamahalapang Jesus kung hanggang saan tayo umiibig sa ating pinakamamahalapang Jesus. Lahat magsabi ng amen. Yung praise God na nera maminamahal, pag tayo magkumapit at magpilit talaga na kumapit sa kapangyarihan ng ating pinakamamahalapang Jesus. Kahit anong virus yan, maminamahal, hindi tayo talagang, kumbaga, tatamaan yan. Bagamat minsan talagang kakapit sa ating katawan, maminamahal, pero panandalian, mamaya, pagagalingin ka kaagad ng ating mahal pa Jesus. Lahat magsabi ng amen.
for the first prayer ng ating ginagalang malapastor. Maminamahal, magpasalamat tayo sa ating pinakamamalapain Sus dahil meron po maminamahal na nangaral ng buong katotohanan. Praise God, buong tapang maminamahal na ipinangaral yung buong katotohanan. At namulat tayo sa katotohanan at ngayon tayo naman po ay nagtatamasa ng tunay na paglilingkod sa ating pinakamamalapain Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapain. Praise God, sa mga oras na minamahal, magpatuloy tayo sa inyong mabuhay po. Praise God. Kung naganda na po ating beloved Brother June Amaro, sila na po yung magpapayag buhay pa. Sundan po sila ng ating beloved Sister Avelina Rosario. Praise God. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Welstrad Almeda. At ganoon din po sa di malilimutang mga aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda at sa ating mga beloved pastoral workers, elders na kapiling natin ngayon sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier. At sa kanya pong beloved daughter at sa inyo po mga beloved po mga patiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ako ulit ng pagkakataon upang hallelujah, purihin siya, luwalhatiin at pasalamatan sa mga kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na 2024, andito ako kasama niyo pa rin na pupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil hindi po ako na-exempted nung COVID-19, mga minamahal. Ang akala ko, katapusan ko na po nung mga panahon na yun. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y kanya kinahabagan, dinugtugan niya pa ang aking buhay, mga minamahal. At unang-una noon, mga minamahal, nung galing ako sa ibang bansa, before po mag-lockdown, tumaas po ang aking blood sugar, mga minamahal, na umabot po ako ng positive 3, mga minamahal, yung aking blood sugar, na dapat i-confine ako sa hospital, mga minamahal. Ngunit, sabi ko sa doktor na ayaw ko pong magpa-confine dahil okay naman ang pakiramdam ko. Ngunit pinagtataka na aking beloved wife at mga labos na aking beloved wife na malakas akong kumain. Ngunit mabilis po ang pagbagsak ng aking physical na pangangatawan. Kaya pinilit nila ako na magpa-check up, mga minamahal. Ngunit nung pagpunta namin sa ospital, pinagbigyan ko po aking beloved wife. Lumabas po, hallelujah, sa laboratory na sobrang taas na po ng aking blood sugar, mga minamahal. Ngunit pumirma ako ng waiver dahil gusto po ng doktor na mag-confine ako, mga minamahal. At nung pag-uwi namin, pagdating ko sa aming tahanan, tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ng ating beloved OP. Kinuwento ko sa kanya ang sitwasyon, mga minamahal, na sabi niya sa akin, mag-ayuno ako ng 5 days, mga minamahal, ngunit hindi po kaya na aking physical na pangatawan. Kaya naka 1 day pala ako, mga minamahal, at sabi sa akin ng doktor na after 1 week, babalik ako sa hospital para laboratory ulit. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Welstrad Almeda, kabalikat ang ating mga beloved pastoral workers. Nung bumalik ako doon, mga minamahal, birthday ko po yun, May 27. Hallelujah. Lumabas po sa aking laboratory, hallelujah, na normal na po yung aking blood sugar. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil nung time na yon, lumabo na po yung aking paningin, mga minamahal. Hindi na po ako makabasa ng litra sa cellphone. Kaya nag-alala ako, mga minamahal, dahil re-entry ako noon. Ngunit inabot ako ng lockdown. Talagang hanggang sa nag-expire yung aking visa, mga minamahal. Ngunit
nakakalungkot dahil nawalan ako ng trabaho. Nag-expire yung aking visa, ngunit sa isang parte, mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil kung hallelujah, nakabalik ako doon sa ibang bansa, baka ano po ang mangyari sa akin doon, mga minamahal, dahil sobrang taas na po ng aking blood sugar, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na wala naman ako ng trabaho, ngunit salamat dahil ako'y kanyang pinagaling sa aking karamdaman, mga minamahal. Kaya isang malaking pagpapala po sa akin yon. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus ang kanyang pag-iingat sa akin nung ako'y nagtatrabaho doon sa ibang bansa. Hallelujah. At nandyan yung minsan, nandyan yung kalungkutan at hallelujah, mga trials. Nilayo niya ako sa mga kapahamakan, sa aksidente, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na mayroon tayong hallelujah, man of God na hallelujah, lumuluhod araw at gabi. Abot tayo kahit saan sulok man tayo ng mundo, mga minamahal, abot tayo sa kanyang panalangin. Hallelujah. At salamat din po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na nasurpresa din kami na aking beloved wife na sabi kasi na aking beloved son na mag-resign siya sa kanyang trabaho. Ang akala namin na mayroon lang problema o kaaway sa kanyang trabaho. Ngunit sinabi na aking beloved son na okay naman ang lahat. At sinabi lang niya, mga minamahal, na mag-apply siya palabas. So nagpasalamat ako, nagpasalamat kami sa ating beloved, sa ating mahal na Panginoon Hesus na magkapiling kami nung Pasko at Bagong Taon. At January 4, nung bumalik siya ng Maynila. At ayun na, pizza 8 ng January, mga minamahal, sinabi niya na mag-flight na siya papuntang ibang bansa. Kaya na-surprise kami ng mga minamahal. At yan, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil sa panibagong blessing na pinagkaloob niya sa aming beloved son. Hallelujah. At iniingatan siya sa kanyang biyahe papunta doon sa ibang bansa. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa mga pagpapala na yan. Kaya akin mo pinapasalamatan ang lahat-lahat na mapagpapala na yan, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, financial, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. At bago po ako magtapos, ako po ay mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa iyo, aking Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat
salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Praise the Lord. Hallelujah. Sa iyo aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan natin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patuloy ating pong beloved Brother June Amaro. At ngayon din sa papuling awitin, inalala mo para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tunay nga minamahal, dapat lang ating pasalamatan ng mahal na Panginoon. Imagine, minamahal, magtapos muli isang linggo, minamahal, gayon na lamang patuloy na tayo ay pinag-ingatan, ginagabayan ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi nga minamahal kung paano ang araw ay kapansin-pansin na napakabilis po minamahal na lumilipas. Subalit sa mga bagay na yan, minamahal ang Diyos, minamahal kailanman hindi nahuhuli minamahal upang tayo ay pagpalain at tayo ay kalingahin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang paburbay ng mahal na Panginoon na kanyang pagpapala ay hindi kailanman nagiging mabagal o nahuli minamahal. Gayon po minamahal, kapalad ang bawat isa sa atin minamahal na walang ibang laman ng ating puso, walang ibang unang pinapasalamatan minamahal kundi ang ating Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaliwat kanan po minamahal ang ating nababalitaan, ang ilan minamahal talagang sila po minamahal ay nasasangkot sa car accident minamahal, ang ilan minamahal ay bigla-biglang inaatake ng karamdaman at maaring ito minamahal ay sanhi ng pagkamatay ng ibang tao minamahal. Ang iba nasasangkot minamahal sa kaguluhan minamahal, sa mga masasamang loob. Subalit tayo minamahal sa isang linggo muli na nagdaan minamahal tayo
pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Walang hanggang pasalamat mga minamahal. Ating pinabot sa mahal na Panginoon ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan ay narapat lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin minsan pa ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po mga minamahal ay patuloy sa pagiging buhay. Nagpalang patotoo. Amen. Kung handa na po ating pong beloved Sister Avelina Rosario, ating pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. Amen. At maghanda po ating pong beloved brother Romel Morante. Amen. Minsan na po pala yung palagpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong ibinibigay ang buong sa ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, buhay ng kanila pong paglingkuran ng ating Diyos na buhay. At maghanda po ating pong beloved brother Romel Morante para sa kanilang pagpapasalamat at patutuwa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Narito po muli ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Wilde Estrada Almeida at ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers. Hallelujah sa inyo rin po mga kapatiran, tihan o baguan. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati may pananakit po ng aking ulo. Pag yan ay sinusumpong, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit maghapon po yan at ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Talagang, hallelujah, Jesus Miracle Crusade International, tamang-tama sa patuloy ng panunod ng television program. Hallelujah. Nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin dyan, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong pananakit ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoong amen. Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na mga anak talagang maliliit pa sila, sunod-sunod po silang nagkakasakit. Hallelujah, halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Nung nandito na kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, Hesus. glory to God. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Amen. Talagang pag minsan yung aking mahal na anak, talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Dahil talagang magsalpukan na yung sinasakyan nila, talagang yung kasama ng aking mahal na anak, talagang nalisan ng kuko sa, hallelujah, sa paa. Talagang yung aking mahal na anak talagang tumilapon lamang po sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Talagang pinag-ingatan po siya ng Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, praise the Lord, na siya po ang nag-iingat sa aming buong sambayan. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nagtitiwala na lang po kami sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yan ay nandyan palagi ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya yung
pananakit ng aking ulo sa patuloy ng pagdalo ng pagdalo. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi na po sinusumpong. Lubusan pinagaling ng Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpalapatoy ating pupilan, Sister Avelina Rosario. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Maminamahal ang sabi ng Biblia, maminamahal ang Diyos araw-araw ay hindi na wawagli sa isip niya maminamahal ang pag-ingatan ang bawat isa sa atin na kanyang anak po maminamahal. Imagine maminamahal. Sa totoo lang, ang sabi ng Biblia, kung tutusin, sino ba ang tao upang lamang alalahanin ng Diyos maminamahal, upang lamang pag-ingatan ng mga Panginoon, sagutin ang panalangin, i-provide ang pangailangan, pagalingin ang karamdaman, mga minamahal. Subalit gayon na lamang talagang likas, mga minamahal, ang nature ng Panginoon, mga minamahal, ay hindi kailanman, mga minamahal, talagang, sabi nga ng Biblia, ang Diyos ay may kagandahang loob, mga minamahal, na hindi masukan, mga minamahal, ang kanyang pag-iingat sa bawat sa atin. Kaya niyang bilinan, mga minamahal, ang mga anghel sa langit upang tayo, mga minamahal, sa lahat ng ating lakad, mga minamahal, tayo ay pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya dapat lang yan, mga minamahal, ay pagpasalamat ng bawat Kristiyano, mga minamahal. Amen? Dahil ang mahal na Panginoon naglalaan sa atin ng pagpapahalaga, mga minamahal. Kaya ang sabi nga, mga minamahal, kung ang paanong ang Diyos, mga minamahal, ay pinapahalagahan ang kaligtasan ng bawat Kristiyano, ayaw niya tayo, mga minamahal, na mawalay, malayo sa Kanya. Sana ay lalo't higit pa na yun ang maramdaman ng mga Kristiyano, mga minamahal, partikular ng mga tao, mga minamahal, sa walang hanggan na panawagan ng malapitan tungkol sa kaligtasan. Dapat tayo pa ang lalong magpahalaga sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Naalala niyo, mga minamahal, nung ang mahal na Panginoon ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo at umiyak, mga minamahal, ang kanyang mga alagad, mga minamahal, sa kanyang harapan. Ang sabi ng mahal na Panginoon, bakit kayo tumatangis? Bakit kayo umiiyak? Alam ng mahal na Panginoon na iniiyakan ng tao, mga minamahal, naawa sila sa mahal na Panginoon. Pero sabi ng mahal na Panginoon, huwag kayong umiyak, huwag kayong maawa sa akin. Bagkus iyakan ninyo ang inyong sarili, maawa kayo sa inyong kalalabasan at kahihinatnan. Kung sa likod, lahat ng kabutihan na ginawa ng mahal na Panginoon, ay kalimutan natin ang Diyos, mga minamahal, yun ang nakatatakot na bagay. Kapag hindi natin makita ang kahalagahan, mga minamahal, ng kaligtasan, ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, doon tayo dapat, mga minamahal, na talagang lalong mag-alala, mga minamahal, mag-aburido, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, sa habang ng mahal na Panginoon, tayo po rito, mga minamahal, na talagang naturuan, patuloy na sumusunod, mga minamahal, na nanatili sa turo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya kahit kanina o kagabi o kahapon, mga minamahal, ang ilan galing pa sa trabaho, ang ilan, mga minamahal, ay late nang lumabas sa kanilang opisina, sa kanilang pinanggalingan. Ang ilan pa nga sa atin, mamaya, mga minamahal, ay may trabaho, may pasok. Amen? Pero bakit sabag ng mahal pa yun naririto tayo? Nagsasakripisyo, nagpupuyat, dahil yun ang sinasabi ng mahal na Panginoon, tayo yung nakikita ang kahalagahan, mga minamahal, ng kaligtasan na ipinagkaloob ng mahal na Panginoon sa bawat isa atin. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo pong mga minamahal ay magpatuloy at pong ibinibigay ang pupunta sa ating beloved brother Romel Morante. At pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Sundan sila ating beloved Sister Nina Bakuyag. Amen.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders po na ating pong kapiling ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay, na noon po nung wala po ako sa gawain pong ito ay napakarami ko pong mga hindi kaayayang magawa. Ang ganun din po ang aking mga bisyo ko po na ang pag-inom ng alak at magulong pamilya, at sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away. Talagang wala po kaming kapayapaan. Ngunit isang araw po ay meron pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw po ay ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay nabautismuhan at sa patuloy pong pagdalo. Ang lahat po ng aking mga hindi kaayang magawa ko po ay yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Hesus, at nagkaroon po ako ng kapayapaan sa aking puso at isipan ko po, at yun po ay aking pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon, at pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Aking pong ginawa ay ako po ay nanalangin at nagpuri. Salamat po sa mahal na Panginoon Hesus, yung aking panalangin pong iyon na ako po ay pinagkalbong po ng gagastusin ko po sa panganak ko po ng aking mahal pong asawa. At ito po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa aking buong pamilya ko po. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na sa panghawak niya po sa akin na hindi po ako pinamabayaan. At hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ating malapang God bless sa pinapala po ito. Ito pong Beloved Brother Romel Morate. Tayo po muna minimal ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ipagpagati pong inantok ng diwa. Amen. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang magkikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Okay sarap umawit, awiting makalagit, puso mo umiindak sa tuwa, sa gala. Praise the Lord, hallelujah! Magdamag mo sa iyong inaawit, nagbubuli pati akyat sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya.
Praise the Lord. Hallelujah. Mga awiting makalangit ko, Ibigay sa'yo'y hati na di kayang tumbasan. ano mga awiting makasalibutan, Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigla at masaya. magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, Sa dala ligaya. mga awiting makalangit ko, ibang ligaya sa'yo'y hati na di kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigla at masaya. magmula nang Si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord, hallelujah. Handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it, and be glad. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Praise the Lord! Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at tayo po mga minamahal ay patuloy sa pagkinig ng buhay. Pinagpalang Panginoon, atin na pong ibinibigay ang buwan sa pong pagkato sa ating pong Blaster Nida Bakuyag, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpalang ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sundan sila ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Minsan na po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tayo nga po mga minamahal, sabi nga tayo po ay nagpupuyat sa oras na ito mga minamahal. Tayo ay nagsakripisyo mga minamahal, kaya sabi ng mga pastor, lubos-lubusin na natin anumang bagay na ginagawa mga minamahal na Kristiyano mga minamahal, kung tungkol lang sa pagpalakpak, ay dapat talaga ay masigabong palakpak ang ating ibigay sa mga Panginoon. Amen? Kung tayo mga minamahal ay umaawit, ay talagang dapat ay pag-awit ng pagpupuri talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Mga pagkakataong ito mga minamahal, talagang ating talagang siguraduhin
na maipabot sa mahal na Panginoon ang karapat-dapat na pagpurit pagsamba. Amen. At kung handa na po, ating po beloved sister, hindi na po kayo ating pong ibinibigay ang buong patawang sa kanila. Asunod sila ating pong beloved brother, Fernando de Guzman. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. At dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved Almeda family at ang ating mga beloved pastoral workers at sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako na naman po ay nabigyan po ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabuting ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na isa rin po akong pinagpala na mapabilang po sa gawain ito po dahil po alam niyo po mga minamahal, dati po napakahirap ko rin akayin po sa mga ganitong gawain. Dati po mga minamahal talagang nandiyan na may isang kapatiran po na nag-share po sa akin sa dako po ng Manila. Talagang nandiyan na binabaliwala ko rin po ito mga minamahal. Talagang nandiyan na napakatigas ang aking puso po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ginamit po ang aking beloved kong anak na ito po ay may karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, dinala ko po ito sa pagamutan po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal ang kanyang natamo po mga minamahal. Ngunit tunay nga napakabuti ng mahal ng Panginoong Yesus sapagkat bagamat ginawa ko na po ang lahat ng kaparaanan na para gumaling po ang aking beloved kong anak, ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang sa isang araw po mga minamahal nung ako po ay lumapit po sa isang kapatiran na ito na palaging nag-share po sa akin. Tunay nga po mga minamahal na sumama po ako mga minamahal sa dako po ng Marikina po ang banal gawain po mga minamahal. Talaga nandiyan po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon Yesus sapagkat andyan po mga minamahal na napakinggan ko nga po yung mga patotoo po mga minamahal na kamangha-mangha po mga minamahal na talagang napakabait po ng mahal na Panginoong Yesus sa gawain ito po dahil po yung mga patotoong pinapatotoo niya po sa akin po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan yung ang cancer nga po mga minamahal na tinanggihan na po ng doktor po. Talagang nandiyan po mga minamahal na nagkaroon po ako ng pananampalataya rin po mga minamahal sa aking mga pakikinig po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, ako pa tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at nandiyan na tinanggap ko na rin pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa gawain ito po mga minamahal, nagpatuloy po akong dumalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa aking pagdalo po mga minamahal, wala pa pong 1 buwan po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus at sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldes Almeda, yung pong karamdaman ng aking beloved ka na punong-puno ng galis po sa kanyang katawan po mga minamahal, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil andyan din po na aking mga beloved kong anak noon po mga minamahal ay sakitin din po yan mga minamahal, mga bata pa po sila. At tunay nga po mga minamahal, andyan din po mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, kami pinandito na po sa gawain ito po mga minamahal. Hindi na po kami pupunta sa pagamutan po mga minamahal, na kami pinananalangin na nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal, sila po ipinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. At nandyan din po mga minamahal na noon po mga minamahal, gusto ko pong magbago po mga minamahal, lalo na sa aking mga pag-uugali po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus pagkat nandiyan yung mga dati po mga minamahal grabe po rin po ako magmura po mga minamahal, talaga mamulaklakin po ang aking dila po mga minamahal. Nandiyan na hindi rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband.
Talagang napakamaldita ko po mga minamahal, ngunit sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mula nung ako po tumanggap dito po sa banal na gawain ito po, alam niyo po mga minamahal, yung mga pag-uugaling yan, ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nandyan din po yung naranasan ko rin po yung grabing himala po sa aking buhay. Na alam niyo po mga minamahal, noon po mga minamahal, year 2004 po mga minamahal. Talagang nansan po mga minamahal na naranasan ko po yung ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal. Nansan din po yung mga minamahal na ako po mga minamahal ay nag-bleeding po mga minamahal na inabot po ng 1 linggo po mga minamahal. Sa mga oras na yun po mga minamahal, dumating na rin po yun sa akin po yung talagang nangihina na rin po ako mga minamahal. Tunay nga po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Hesus. Sapagkat po mga minamahal, nandiyan yung aking pananampalataya at pagtitiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bagamat yung mga panahon na yan po talaga ay nandiyan po mga minamahal na nanghihina na po ako mga minamahal. Ngunit wala po akong ginawa po mga minamahal kung hindi tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, minsan po mga minamahal na yung pitos pa po mga minamahal ay nandito pa po sa aking sinapupunan at bulok na po itong mga minamahal. Ngunit ako po nanalangin at nagpuri po, nagtiwala lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal. Ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi na po ako naraspa po, hindi po ako na hospital. Talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nandiyan din po yung papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noon po mga minamahal, grabe rin po ang aming hirap po mga minamahal na aming naranasan po, na talaga nga po mga minamahal, dati po wala po kaming tirahan. Kami pinakikitira lamang po sa aking beloved ate. Bagamat nandyan po yung grabing pag-uusig ng aking mga kapatid, mga mag-anak, pero hindi ko po ito tinignan. Nandyan na patuloy po kami sa aming pagdalo. Lami po, ginawa ko lang po, ginawa po namin, kami po'y nagtapat sa pagbibigay. Alam niyo po mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon Hesus. Dahil sa pagdaan ng panahon, kami po'y pinagpala ng mahal na Panginoon Hesus. Biniyaan po kami ng sarili naming tahanan na nalilibres. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sapagkat hindi po niya po kami pinabayaan hanggang sa mga oras na to. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Siya po yung nagpo-provide sa lahat ng aming pangangailangan. Kaya nagpasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus na patuloy din po ako kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. God bless. Pinagpalang patong ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talaga ang kabutihan ng mahal Panginoon minamahal ay hindi kayang bilangin ng mga anak ng Diyos mga minamahal. Amen. Napakaraming pagpapala ng mahal Panginoon sa mga bagay na talagang nasasaksihan ng ating mga mata mga minamahal o maging sa mga bagay na hindi natin nakikita. Ang Diyos ay may pagpapala mga minamahal. Amen. Talagang dapat lang ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po mga minamahal sa kanyang kahabagan mga minamahal ay kayo na lamang ang pabor na ipinagkakaloob mga Panginoon na tayo po mga minamahal ay may Diyos na matatawagan sa oras mga minamahal ng kapagabagan, sa oras mga minamahal na tayo na ang kapwa natin tao, ang siyensya, ang medisina ay wala nang magawa. Subalit ang Diyos natin sa mersyon ito mga minamahal ay Diyos mga minamahal na walang anumang imposible sa kanya mga minamahal. Amen? Kayang gawin lahat ng bagay
o ang lahat ng bagay mga minamahal na kayang pagyariin ng Panginoon. Gayon tayo kapalad mga minamahal, ang sabi nga mga minamahal sa totoo lang, hindi natin kayang suklian ang lahat ng kabutihan ng mga Panginoon. Walang anumang makatutumbas na bagay o salapi upang talagang masabi mga minamahal na ibabalik natin sa mga Panginoon ang karapat dapat sa lang bagay na kanyang ginawa mga minamahal. Sa totoo lang wala. Alam ng Diyos na mga minamahal, wala. Subalit, tuwang-tuwa na ang mga Panginoon mga minamahal kung ang mga anak niya mga minamahal hindi nakalimot araw-araw upang siya ay pasalamatan, papurihan at sambahin. Amen? Praise the Lord! Kaya mga minamahal, yung mga nagdaang aralin mga minamahal, grabe, magkasunod-sunod mga minamahal, na binibigyang diin sa atin mga minamahal yung kahalagahan ng tayo talaga magpatuloy mga minamahal, tayo talaga manatili sa turo ng mahal pastor mga minamahal. Napakahalaga ng paglilingkod na ito sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Talagang hindi lang tungkol sa pagdalo sa Miyerkules, Biyernes at Linggo mga minamahal, kundi nasaan man tayo mga minamahal, dapat laging nakabaon sa ating puso at isip mga minamahal. Lahat ng mga utos ng mahal na Panginoon, may nakakita man sa atin wala, ay sabag ng mahal na Panginoon, ginagawa natin ang mga bagay na ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At mga minamahal, ibigay muna natin ang buong pagkataon sa ating mga beloved children's choir, mga minamahal, sa kanang papuring awitin sa ating mahal na Panginoon. Tayo po minsan naman tumayo, umawi sa mahal na Panginoon. Amen. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. For we are more than conquering His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. I am the song and He is the music. I am the lamp and He is the flame. The flower and He is the flame. I am the bride who sings. Praise the Lord! Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y manatili mo minamahal na nakatayo at ating sama-sama purihin awitin. Ialay ng kupunan ng kuwar para sa ating mahal na Panginoon. Let us all welcome the Jesus Mary Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Ay
worship you in spirit and in truth. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahalang Panginoon. Praise the Lord. Amen. God bless parang mga pupuring awitin na yan na ating po beloved children's choir. Salamat sa ating pinakamamahalang Panginoon sa paglangis po sa pagsama sa bawat isa atin. Amen. At tayo po mga minamahal, magpatuloy sa pakinig muli ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Amen. Kung handa na po ating pong beloved brother Fernando D. Guzman, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila at sundan sila ating pong beloved sister Hannah Villaros. Amen. Minsan na po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon at lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Narito po ating pong beloved brother Fernando D. Guzman, ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at sundan sila ating pong beloved sister Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati, pagsamba, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Alnida at ganun din po sa ating hindi malilimutan at aral beloved Assistant Pastor Lina C. Alnida. At ganoon din po sa mga beloved family Almeida. At ganoon din po sa mga pastoral workers. At ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Bowinier. At ganoon din po sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran. Ako'y bumabati ng isang magandang gabi na po sa ating lahat. Ako'y napupuri at nagpapasalamat, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa kapayapaan at kagalakan sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Salamat po sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, muli po ako nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bago ko po rin nakilala ang mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, meron po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang nauna, mga minamahal, na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nyayahan niya sa gawain ito, mga minamahal. Year 1998 po, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako po mga minamahal sa mga ganitong gawain noon, mga minamahal, sapagat ako rin po ay may pinanggalingan na reliyon, mga minamahal. Wala din pong pagbabago, mga minamahal. Mga minamahal, nung ako po dumalo sa gawain ito, overnight prayer, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, ako po ay nakaramdam na po ng malamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal, na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Habang nagpupuri ang mga awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, nasa kalagitnaan po ako ng puwan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, lumuha po ako, mga minamahal. Ang napakaraming luha po yun, mga minamahal, hindi ko po mapigilan, mga minamahal. Yun po, kagalakan ko po, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nung ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo at tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nung ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, paghahon ko po, mga minamahal, nang ako'y umuwi na po, mga minamahal, naroon po ang aking kagalakan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po talagang galak po ako, mga minamahal. Lahat ng aking mga kasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Ang
buti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po'y dumalo ng 3 bisis sa isang linggo po, mga minamahal. Pag nag-aawitan na po ang mga awit, mga minamahal, naroon na po ang aking kagalakan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Dati-rati rin po, mga minamahal, nang hindi po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nasa akin din po ang lahat ng bisyo, mga minamahal, ng isang lalaking mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, buong sahod ko po yan, nauubos po dahil sa akin bisyo lang po, mga minamahal. Pagpunta sa mga beer house, mga yan, mga minamahal, doon po ako pumupunta, mga minamahal, hanggang maubos yung aking pinaghihirapan, mga minamahal. Kinabukasan, magtatrabaho na naman ako, mga minamahal. Ganun po ang aking buhay. Barkada, ganyan po, mga minamahal. Subalit, salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Mula nang ako'y makakilala sa Kanya. Yun po ang mga bisyo ko po, mga minamahal. Talagang inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Jesucristo. Hallelujah, hallelujah. Naroon po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganoon din po ang aking mga karamdaman mula na ako'y bata, mga minamahal. Nasa akin na rin po ang lahat ng karamdaman, mga minamahal. Tulad po ng mga trangkaso, sakit ng ulo, mga minamahal, lagnat, lahat po yan. Pantal-pantal po ang aking mga katawan, mga minamahal. Ngunit hindi pa ako nagpa-hospital, mga minamahal, dahil po sa aking kalakasan, mga minamahal. Ito po'y nawawala po, mga minamahal, ilan araw, ilang buwan, mga minamahal. Nawawala po yan. Yung po, mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon, kagalingan po yan, mga minamahal, na karamdaman ko po, mga minamahal, mula nang ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya salamat sa liwanag ng buhay, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na nagbibigay sa atin ng kapayapaan, kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang sa ngayon po, mga minamahal, napapatuloy po ako na dumalo, mga minamahal, sapagkat alam ko po, mga minamahal, ang kagalakan ay nasa akin po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya salamat sa mahal na Panginoon, sa kapatawaran ng aking mga pagkakasala, mga minamahal, sa pagsisisi, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pagdalo ng pagdalo, mga minamahal, paghingi ng kapatawaran, mga minamahal, nandun po ang kapatawaran ng aking kasalanan, mga minamahal, ng ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Minsan din po ako, mga minamahal, nanlamig din po ako, mga minamahal, ilang taon po yan, mga minamahal. Ngunit nung ako'y naisip ko na po yan, mga minamahal, sa dako po ng Bagyo, hanggang sa Santa Cruz po, mga minamahal, sapagkat ang aking pagdalo, mga minamahal, ay minsan na lang po, mga minamahal. Yung po minsan, mamaya wala na po ang pagdalo, mga minamahal. Yung po sa aking buhay noon, walang kapayapaan, mga minamahal, bumabalik po sa akin, mga minamahal. Ngunit iniisip ko po, mga minamahal, ang kabutihan ng una ko siyang nakikilala, mga minamahal. Ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sapagkat kung hindi pa ako manumbalik, mga minamahal, talagang ang aking buhay siguro wala na rin po ako siguro hanggang sa ngayon po, kung hindi po ako nagpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, mga himala na ginawa ng Diyos sa aking buhay, ang pagbabago at kagalingan ng aking karamdaman. Maraming pinakita sa akin ang mahal na Panginoon, mga himala, mga minamahal. Kung aking iisipin, mga minamahal, katulad po ng pag-file ko po sa SSS, mga minamahal, optional retirement po, mga minamahal, bago ka maging qualified na mag-pension, mga minamahal. Bali, 4 years and 8 months po yun, mga minamahal. Kulang po ako ng 2 buwan bago ako mag-retire, mga minamahal. Ipinalangin ko sa mahal na Panginoon po yan, mga minamahal. Ang sabi ko sa mahal na Panginoon, aproban mo ito, ang aking optional retirement, kako sa kanya, mga minamahal, para hindi na po ako magtrabaho, mga minamahal. Yung po, ifinal ko po yung
yung job description po, mga minamahal, ginawaan ko po, mga minamahal, ipinasa ko po sa SSS, mga minamahal, sa underground po yung mga minamahal. Kulang po ng 2 buwan, mga minamahal, sa apat at bago mag-5 po, mga minamahal. Pinalangin ko sa mahal na Panginoon, kulang ito, sabi nila, hindi ka pa qualified, sabi nila sa akin, kulang ka ng 2 buwan. Ang sinabi ko, mga minamahal, sapagkat ako po'y sumama sa geologic mapping, mga minamahal, sa underground, yung po ginawaan ko ng job description, pinalanginan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, pinasa ko po yun, mga minamahal, para maging qualified po ako sa SSS, mga minamahal, ng 5 taon bago ka mag-retire, mga minamahal, 55 years old, mga minamahal. Kaya yung po, pinalangin ko sa mahal na Panginoon, nung ako'y aking nagawa, mga minamahal, yung mga job description, sabi nila, hintayin mo na lang, pupunta kami doon sa pinagtrabahuan nyo, sabi niya, sa Santa Cruz, mga minamahal. Yung po, bali, 30 days, mga minamahal. Nung ako'y bumalik, mga minamahal, inapproban nila po, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon, sa biyaya na yan, mga minamahal. Totoo ang panalangin natin sa mahal na Panginoon, basta tayo'y gumaganap ang kalooban ng Diyos, mga minamahal. Maraming himala na pinakita sa akin ng mahal na Panginoon, katulad po ng sa aming bahay, mga minamahal. Yung saging po, mga minamahal, na sa daan na po, mga minamahal, pumasok na po sa aming bakuran, mga minamahal. Kako sa isip ko, kung puputulin ko po ito, magalit yung may-ari kako. Kaya pinalalain ko sa mahal na Panginoon, nasa daan na po yung saging kako. Yung palalain ko po, mga minamahal, kinawagahan po, mga minamahal, sila mismo ang pumutol, mga minamahal, pinutol nila yun, mga minamahal. Kaya salamat sa mga himala na yan, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, ng aking final yung po, yung certificate employee, mga minamahal, sa aming kumpanya, mga minamahal. Pinagawaan ko po yun, mga minamahal. Kako po, mga minamahal, ang sabi ng manager, nandun na po yung certificate employee. Kunin mo na lang sa LVC, sabi nila sa akin, mga minamahal. Nang ako'y pumunta po doon, mga minamahal, kararating lang po yung truck service, mga minamahal. Napakaraming sulat po, mga minamahal. Nung aking kunin na po yung sulat, mga minamahal, nasa unahan na po, mga minamahal, yung sulat na po yung mga minamahal. Nagtaka po yung babae, bet nasa harapan ko na yung sulat, sabi niya. Kaya salamat sa mahal na Panginoon sa mga pinakita niyang himala sa akin, mga minamahal. Maraming mga himala na aking naibigay sa akin ng mahal na Panginoon, mga himala na binigay sa akin ng mahal na Panginoon. Katulad po ng ako'y nagtatrabaho sa Santa Cruz, mga minamahal, December po yun, ako'y umuwi, mga minamahal, kasama ko po yung kasama ko sa trabaho, mga minamahal, naka-tricycle lang po kami. Alam niyo po, mga minamahal, siguro mga 200 meters, mga minamahal, nahulog po yung wallet ko, mga minamahal. Hindi ko po alam, mga minamahal. Dumaan pa kami sa kanilang bahay, mga minamahal. Nang aking kapin yung aking wallet, mga minamahal. No. Nahulog na po, mga minamahal. Ang laman po yun, 30,000, mga minamahal. Iniisip ko po, mga minamahal, aking balikan kako sa kanila, mga minamahal, aking balikan kako. Nang aking balikan, mga minamahal, may nakapulot, mga minamahal, bata po, mga binalik po sa akin yung wallet, mga minamahal, na wala pong kinuha, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon sa mga pag-ingat na yan sa akin, mga minamahal. Ang mga himala na yan, katulad po ng aking pagdalo na naman, mga minamahal. Wednesday, mga minamahal, dyan lang po sa Crossway, mga minamahal. Ako po'y tumawid, mga minamahal, tamang-tama po na may kotse, mga minamahal, na napakabilis, mga minamahal. Kako sa isip ko, wala po sa isip ko, mga minamahal. Pag diretso ko po, biglang huminto po yung sasakyan, mga minamahal. Kaya ang sabi ng kotse, mga may-ari ng kotse,
nagpapakamatay ka ba? Sabi sa akin eh, wala po sa isip ko po yun mga minamahal. Hindi po ako kinabahan mga minamahal. Muntik po ako, nadaplisan na po ko sa mga ganito lang po mga minamahal. Salamat sa pag-iingat ng Diyos patungo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito. Hallelujah. Talagang grabe mag-ingat sa ating minamahal. Grabe mga pagpapala na patuloy natin tanggap simula ng ating siyang makilala, minamahal. Talagang sa araw-araw ng ating mga buhay, talagang nandun ang grabing himala at proteksyon sa ating minamahal. Maging sa patuloy na pag-iingat, minamahal. Imagine yung wallet, minamahal, na mahuhulog. Kung sa iba na hindi grabe sa pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, imagine nagkakalaman ng 30,000. Talagang maraming magkaka-interest, minamahal. Lalo na po sa hirap ng buhay at lalo na hindi nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pag-iinteresan. Ngunit sadyang mabuti ang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang maging ating mga gamit, minamahal, talagang pag-iingatan, minamahal. Kagaya na lamang din po ng patutunan natin mga minamahal na kapatid dahil sila dumadalo ng overnight, minamahal. Ngunit may mga gamit sila sa bahay. At tunay po, minamahal, talagang nandun talagang may nagmamatsyag, minamahal, upang pagnakawan yung kanilang bahay. Ngunit ang buong sambahayan ay dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Ngunit alam nyo, nung balak puntahan na sana yung bahay, narinig naman, mahal, may mga taong nag-aawitan doon sa loob ng bahay nila, mahal. Ngunit wala talagang tao, pero may nag-aawitan. Talagang grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Praise the Lord. Ganyan ang grabing pagpapala ng Diyos. Hallelujah, maging ating mga gamit. Kagaya ito ng mga kapatiran, dumadalo sa overnight. Ngunit ang anghel ng Diyos, inuutusan ng pinakamamahal na Panginoon upang bantayan ang ating lahat ng mga gamit. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Evangelist Valdez Almeida. At ganoon din ako'y sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor na talagang tunay na grabe na pakinabangan natin ng grabing turo, minamahal. Talagang atin talagang tinatamasa mga bagay na yan. Hallelujah. At ako rin po bumabati rin po sa ating mga sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, maging sa kanila pong anak, kaya beloved Ate Weinsner. Hallelujah. Ganon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon sa ating lahat ng mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. At maging sa ating mga minamahal na mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ito rin po minamahal, talagang patuloy po tayong makinig sa mga buhay na patotoo na inila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal, talagang grabe minamahal. Patuloy na nagpapalakas sa atin ang ating dakilang Diyos. Kaya sa mga pagpapalang yan kung ating maiiglipan minamahal. Kaya pilitin po nating magising man mahal, ngunit talagang minsan maabot talaga yung pagkaiglip gawa sa pagod, sa trabaho, maghapon. Ngunit hindi bali lang maiglip, basta wag lang nating tutulugan man mahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kung talagang inaabot talaga ng inaantok talaga, pwede pong pumunta dyan sa may likuran na mahal at talagang tumalon-talon at sabayan na rin ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon at atin na pong binibigay din po buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Hannah Villaros. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Arman Rondelios. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamatas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Dobleng pagbati rin po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila rin pong beloved children. At ako rin po nagpapabot ng bati sa inyong mga minamahal na kapatiran ng isang
Magandang madaling araw na rin po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon upang akin pong pasalamatan ang mga kabutihang ginawa niya po sa aming buhay. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessings at sa buhay na ginagamit sa pang-araw-araw. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong paggabay sa aming beloved kuya and mama na nagtatrabaho po sa kasalukuyan at sa amin rin pong pagpasok sa pag-alis ng bahay at sa pag-uwi. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat sa amin at sa pagbibigay niya po ng kalakasang pisikal. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hallelujah. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakaloob niya po sa aming magkakapatid, sa amin pong pag-aaral. At ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako po at kasama po ang aking beloved sisters ay kanyang ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya bago po ako magtapos ay nais po naming mag-alay ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Samantalin ko na rin po ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pumamahal sa buwan dyan po sa dako ng Manila, sa dako na po ng ibang bansa, sa aking pong pag-aaral sa pagbibigay po ng knowledge, wisdom, and understanding na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa aking pong pagpasok sa eskwelahan hanggang sa aking pong pag-uwi sa aming pong tahanan. Andyan po ang kanyang pag-iingat. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pagbibigay po ng kalakasan, kalusugan na aking po, kalakasan at kalusugan sa aking pong mamahal sa buhay. Amen. Praise the Lord po. Ako din po. Nagpupuri po pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na kalakasan at kalusugan na nanggagaling po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan po na nakarating po kami ng malahati dito sa ating banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagpaprovide ng aming pangailangan sa pang-araw-araw. At ako din po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin, andyan po sa aking pagpasok hanggang sa aking pag-uwi, at ganoon din po sa aking pamilya, sa aming kamag-anak, dyan po sa dako ng ibang bansa. Kaya andyan po, labis-labis ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa amin. Amen. Praise the Lord po. Maging ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na kahabagan niya na pag-iingat niya po sa aming pagdating po dito sa kanyang banal na gawain, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa aking pag-aaral, maging sa aking kapatid, at pinagpapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking beloved kuya sa dako ng Maynila, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng mga blessings sa pang-araw-araw namin pamumuhay, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy na kanyang pinangahawakan na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At bago po kami magtapos, nais po naming mag-alay ng makalangit na awitin.
Jesus is alive. The empty cross, the empty grave, life eternal you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. When I stand in that place, free at last, meeting face to face, I am yours, Jesus, you are mine. Endless joy and perfect peace, earthly pain finally will cease. Celebrate, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never
praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Hannah Villaros, pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay na mga grabe mga pagpapala, ang laging natamasan din ng ating mahal na kapatid, hallelujah. Nandun lagi ang patuloy na pag-ingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang nandun manamahal dahil siya na mismo nangako manamahal, talagang hindi niya tayo pababayaan. Nandun na tayo laging poprotektahan ng pinakamamahal na Panginoon. Maging kanyang ating mga pangailangan, talagang patuloy na pinangako ng Diyos na tayo puprovide ang lahat ng ating pangailangan. At laging tapat ang ating Diyos kung siya mangako manamahal. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy manamahal, hallelujah, tayo muna manalangin para po sa ating coffee break. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. So, unang dalangin ng beloved Pastor Estrada Almeida, hallelujah. Kami po yung nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa coffee break na patuloy yung pinagkakaloob sa amin, hallelujah. Hallelujah. At aming samot panalangin, mahal na Panginoon, sa mga pinagmula ng mga biyat pagpapalang ito, ibalik niyo po makalibong beses, mahal na Panginoon, milyong beses, mahal na Panginoon, hallelujah. At aming samot dalangin din, mahal na Panginoon, hallelujah, mga pagpapalang ito, hallelujah, naway magsilbing panggising sa aming may naantok na diwa, mahal na Panginoon, hallelujah, naming mapakinggan lahat ang mga buhay na pato na iyong inilaan sa amin. Pagpalain niyo po kami, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin, so ng dalangin ng beloved Pastor Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people come and dine. Miracles and our feet and supplies our every need. Oh, it is sweet to start with Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call and now come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Then the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the
praise the Lord. God bless po. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising minamahal. At tunay po minamahal, talagang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon laging nakalaan sa atin. Talagang ating pagsumikap ay minamahal. Lalo na po mayroon po tayong coffee break, talagang pampagising po yung minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo at atin na pong pinagkakaloob sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arman Rondillos. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Napapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pinakamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganun din po sa ating hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Sister Lina Sena Almeida. Ganun din po sa ating buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers at ganun din po sa mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil rati-rati pa lamang po nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako'y nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pag-iinom ng alak at pagsisigarilyo ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinasasalamat ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kagalingan dahil nagkaroon po ako ng karamdaman sa paghihina. Pasalamat din po sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako po ay pinagaling. Pinasasalamatin din po ang pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat rin po sa akin araw-araw sa mga pagpapalang patuloy pinagkakulob niya sa akin magmula sa financial, physical at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat pupurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arman Rondillos, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na mahal na talagang grabing himala po talaga, mga minamahal, yung grabing pagbabago ng buhay. Dating magulong buhay, dating punong-puno ng bisyo, minamahal. Tunay minamahal na talagang maging ang kaaway, minamahal, yan ang hindi niya kayang gawin, minamahal. Yung baguhin ng taong masama, minamahal. Nandun, minamahal, na grabing bisyo, na nandun sa lahat ng grabing talagang maging sa lahat ng kabisyo ng lalaki, nandun, minamahal, talagang yung baguhin ka sa mga bagay niyan, minamahal, talagang yan ang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na talagang grabing bukod sa grabing gastos na minamahal, talagang walang kapayapaan yan, lalo sa mga bisyong inom minamahal, nandun minamahal, nandyan, sabi nga ng mga kawikaan minamahal, yan ay pinagmumulan pa ng gulo. Talagang grabing gulo o grabing sigalot ang binubunga ng mga bagay na bisyong yan. Grabe, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po minamahal maging nandun sa mga minamahal sa pag-iingat sa ating mahal na kapatid. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mangyari po lamang minamahal dahil ilan na rin lamang din po ang natitira dito magbabahagi ng patotoo. Alam niyo minamahal, medyo mahaba-haba pa ang oras sa ating mga minamahal na kapatid na nais magbahagi ng buhay na patotoo. Magpalista na po kayo minamahal. Hallelujah. At talagang makaumpisa ngayon ng bagong taon, minamahal. Talagang magpakitang gilas na po tayo, talagang magpasalamat na tayo sa dakilang Diyos. Hallelujah. Ipakita natin sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo mapasalamatin sa Kanya, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Magpalista na po kayo, minamahal, upang pagkakataon niyo po, minamahal. Ito'y pribilehiyo natin, minamahal, na tayo makapagpasalamat sa Diyos. Hindi lahat ng tao mapahintulutan magpasalamat sa Diyos, ngunit tayo talaga nabigyan ng pagkakataon upang pasalamatan, purihin ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong, praise the Lord. Bago po pala natin minamahal, ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jonelyn. Minsan lang po tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Okay, sarap umawit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, di
ibang ligayang sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiklan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Masaya magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kaganda ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay nawalay. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Palakpakan pa rin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong isip na mahal, at nang binibigyan mo ang pagkakataon sa ating mahal kapatid, ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Palakpakan pa rin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise Ako'y the Lord. napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor,
Weldy Estrada Almeda. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Ako po Praise ay the Lord. napupurit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang maluwalhati, mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ako po ay dating dumadalo po sa ibang gawain mga minamahal sa lugar po ng Manila. Isang born again Christian din po mga minamahal. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan mga minamahal. Kaya isang araw mga minamahal, ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya mga minamahal. Alam niyo minamahal, bagamat dumadalo po ako sa ibang gawain, hindi po talaga nagbago po ang aking buhay mga minamahal. Nandyan pa rin ang aking mga karamdaman mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, talagang tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang aking panalangin dahil isang kapatiran po natin mga minamahal ng aming kapitbahay po mga minamahal na ako po ay lagi po niyan sinisiran mga minamahal. At sa kanya mga patutuo sa akin mga minamahal, ipinapatutuo niya po mga minamahal yung mga himala na ginagawa niya po sa ministering ito mga minamahal, yung kagalingan po ng mga karamdaman, pagbabago po ng buhay mga minamahal. Kaya ako po talaga ay na-bless sa kanya mga patutuo mga minamahal. At sabi niya po sa akin, alam mo kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka rin ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. At ipinapatuturin niya po sa akin mga minamahal na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao, mga minamahal. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip mga minamahal at sumama po ako sa kanya at ako po ay nag-observe mga minamahal at pagkatapos po ng banal na gawain, buwan po yun ng December mga minamahal, 1997 po yun mga minamahal. At after ng gawain mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus mga minamahal. Alam mo minamahal, ang pagpapala na aking natanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung kagalingan po ng aking mga karamdaman mga minamahal na talagang napakatagal ko po talaga itong tinaglay mga minamahal. Kasi po noon, mayroon po akong sakit po sa baga mga minamahal, na kapag ako po ay inuubo noon mga minamahal, halos isang buwan, mahigit isang buwan mga minamahal, hindi po talaga gumagaling ang aking ubo mga minamahal. At mayroon din po akong sakit na almoranas na talagang hirap na din po ako mga minamahal kasi po nang nakaupo na po ako na nakatagilid na lamang po mga minamahal kasi acute na rin po ito mga minamahal. At mayroon din po akong tonsillitis mga minamahal na kapag sinusumpong po ako nito mga minamahal, lagi po ako sa ospital, nilalagnat po ako mga minamahal. At mayroon din po akong UTI, laging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod, kaya hindi po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal, yung laging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito, ako po yung laging nakahigat ako nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoong Isus dahil nung nabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglayin itong mga minamahal na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually na pinagaling po ng ating mahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Pinapasalamatan ko din po mga minamahal ang kagalingan na ipinagkaloob niya sa aking beloved as one minamahal na noon siya po ay pinaghimalaan po ng ating mahal na Panginoong Isus. Alam niyo po minamahal, talagang tunay na ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito ay Diyos na naghihimala maminamahal. Kasi po, nung time po na namasada po ang aking beloved husband at umuwi po sa amin, pagod po siya maminamahal, naligo po siya noon maminamahal. At naramdaman na lamang po niya sa kanyang sarili na unti-unti na po siyang hindi siya bumakalakad maminamahal. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman maminamahal, sabi niya po sa akin, dalhin ko siya sa doktor. At nung dinala ko po maminamahal ang aking beloved husband, ginamot siya, ngunit hindi po siya gumaling doon, halos yung pong kanyang karamdaman maminamahal, lalong lumala po ito maminamahal. Kaya doon ko naalala maminamahal na dalhin po siya dito maminamahal at hindi po talaga siya nakatanggi dahil wala na po siya talagang mapuntahan maminamahal.
in-invite ko siya na dumalo dito, mga minamahal, at talagang dinala po namin dito, mga minamahal. Nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na talaga siya totally makalakad, mga minamahal. Bedridden na po siya, mga minamahal. The time, mga minamahal, na kami po napupuri po sa ating mahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo, mga minamahal, nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hesus. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, nung time na yun, mga minamahal, sinamantala ko po ang pagkakataon na ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po ang aking beloved husband, binitbit na lamang po ng ating mga kapatiran na nakaupo na lamang po siya sa isang upuan, mga minamahal. After baptism, mga minamahal, sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa. Siya po instant pong pinagaling at pinalakad po ng ating mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat siya po ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang 9 months, mga minamahal, na nabuhay, mga minamahal, na inilagi dito sa mundo, mga minamahal. Siya pa po ay kinahabagan na mahal na Panginoong Hesus na nakapanumbalik pa po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nakapaglingkod pa po siya, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Nakapagsisipa sa kanyang mga kasalanan, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat, mga minamahal, nag-iisa na lamang po ako sa buhay, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, na hindi kami pinababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy po niyang ipinoprovide po ang aming mga pangangailangan, mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman, mga minamahal. Nung taon 2004, mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng sakit sa puso, mga minamahal. Napakahirap po pala, mga minamahal, ang talagang tumalikod sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus, kasi po nandyan po ang kanyang paalala na patunay po na talagang mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw niya po tayong mawali po sa kanyang piling, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung ako po ay nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagsisi, mga minamahal, sa aking mga pagkukulang pagkakasala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking pong karamdaman, mga minamahal, na sakit sa puso, lamig sa buong katawan at high blood, mga minamahal, sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, yan po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy po kami ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan. Kasama ko po ang aking mga anak. Hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved Sister Jonel Milan. Hallelujah. Grabe magpala po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, grabe mga karamdaman, manamahal. Talagang tunay na sa ating patuloy na paglilingkod, manamahal, ay walang kalugihan, manamahal. Lahat ay grabing pagpapala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Imagine, hallelujah, kung sana kung hindi tayo nakakilala, manamahal, grabing gastusan uli at grabing hirap, manamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos kapag sa ating patuloy paglilingkod, na kung tayo nagkakamali, manamahal, tayo pinapaalalahanan ng dakilang Diyos. Dahil sa grabing pag-ibig niya sa ating, manamahal, ayaw niya tayo mawalay, manamahal. Kaya nagpatuloy, nagpapaalala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, tunay man mahal, talagang ayaw ng ating dakilang Diyos na tayo mawalay sa Kanya at gusto niya tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man mahal na talagang grabing pag-ibig ng dakilang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, na talagang hindi natin mabayaran ang grabing pag-ibig na yan, manamahal. Talagang kahit tadtarin man tayo ng pinong-pino, manamahal, grabe manamahal. Pag mamalasakit sa atin ng dakilang Diyos. Minsan malimit natin siya nasasaktan, ngunit andyan pa rin ang ating dakilang Diyos, handa laging magpatawad sa atin. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Edward Padua. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Ashley de los Santos. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papupurit, paglulahati, pagdadakila
ay para lamang sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida, ganoon din po sa di malilimutang aral tulong ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong Almeida family, sa ating beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako nagpapaabot na po ng magandang daling araw na po sa inyong mga minamahal. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus, inyo po mga minamahal na wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal, tulad na po mga minamahal ng yung mga lingkod, mga minamahal. Diyan po mga minamahal na ako po may karamdamang asma, mga minamahal, na mula pagkabata, taglay ko na yung karamdamang yung mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, ito po yung nagpahirap sa akin, mga minamahal, pagkat tuwing sumusumpong ito mga minamahal. Diyan po mga minamahal na alos hindi po ko makahinga, mga minamahal. Tuloy maging sa pagtulog, mga minamahal, hinahanap ko po yung tamang posisyon para ako po yung makatulog, mga minamahal. Ngunit nandiyan din po mga minamahal na iba't bang klaseng gamot po yung akin na pong na-take, mga minamahal. Ngunit pansamantala lamang kagalingan, mga minamahal. Ngunit nandiyan po mga minamahal na tuloy nga po minamahal na yung unang ginamit po yung aking beloved dito sa Laman, mga minamahal, na siya po yung unang nasave sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na pag-uwi niya, mga minamahal, galing Maynila, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na kami po yung siniran po ng buting gawa ng ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po minamahal na wala kami ginawa, mga minamahal, kundi ito'y aming pinaunlakan, mga minamahal. Kami po yung dumalo, mga minamahal, sumama, mga minamahal, dyan po sa dakong linggayin, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala kayong ginawa, mga minamahal. Kami po yung nagpuri, pumamalakpak, mga minamahal. Yan po minamahal na sumayaw sa ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal po Jesus. Ako po yung nababautismo sa tubig, mga minamahal, sa ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng bautismo, mga minamahal, yung karamdamang asma na yan, mga minamahal, yung pinagaling ng ating pinakamamahal na pong Jesus. Hallelujah. Thank you so much sa niya. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. Hindi din mga minamahal na ma-share ko lang, mga minamahal, yung aking beloved brother, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na nag-work siya bilang isang lineman, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na nahawakan niya po yung live, mga minamahal, na hindi pa po wala napatay yung main switch, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na siya po yung nakuryente po ng ilang libong voltahe, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na siya po yung nakapag-rebuke lamang po ng hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po minamahal na siya po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal po Jesus. Praise the Lord. Tunay nga po minamahal na dalawang days lang, mga minamahal, sila po yung nakalabas sa hospital, mga minamahal. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus niya po sa kanyang pag-iingat, sa aking pag-drive, sa pag-uwi, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na nandiyan po minamahal na ako pinag-ingatan, mga minamahal. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus niya po sa mga pagpapalang physical, financial, at higit po sa lahat, sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pupupurid, paglulahatig, pagdadakila, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang sa ating buhay, mga minamahal, may mga chances na talagang sabi nga, in His own time, na tayo po mga tatawagin ng Diyos. May kaparaanan, iba-ibang kaparaanan, amen. At yan lahat po mga minamahal na kalakip-lakip para sa ikabubuti ng kanyang mga tinawag. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At some of us ay nakakilala sa pamagitan ng mga karamdaman. Ilan na may problema. Ang ilan mga minamahal ay talagang walang katahimikan, kapayapaan, mga minamahal. Ngunit sabi nga, ang Diyos ay alam niya lahat ng mga pangangailangan ng kanyang mga anak, kung paano siya tawagin, mga minamahal, sapagkat sabi niya, walang nalilingid sa kaalaman ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Lahat po muna ng gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Pleasant morning po sa lahat ng ating po mga minamahal na mga bisita, maging sa ating beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa overnight prayer, magdamagang pananalangin ng mga Kristiyano dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang at minamalibang lista, Beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida. At saan man kayo naroon ngayon, mga minamahal, at inyong mga pangangailangan sa ating Diyos. Sabi nga, ang Diyos ay talagang siyang tumutugon sa panalangin lahat ng kanyang mga anak. At walang distansya makahadlang sa mga pagpapala ng Diyos para sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen?
We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Comona Almeida, sa ating pong mga minamahal na mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders na kasama natin iyon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong bigay po pagkataon sa ating beloved Sister Ashley de los Santos at siya po sundan ng ating beloved brother Paddy Castillo. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa elders po na kapiling po natin ngayon at maging sa inyo po mga kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginitong pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang pong mapasalamatan ko po siya sa mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una po sa lahat, ako po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin, sa aking pong buong sambahayan at sa pagpuprovide niya po ng aming pangangailangan at ako din po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved parents sa kanila pong pagpasok sa kanila pong kanya-kanyang trabaho at sa akin po pagpasok sa school ng aking pong beloved kuya. At ako din po'y nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking beloved tita na nasa abroad at ako din po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakalob niya po sa amin ng aking beloved kuya sa amin pong pag-aaral at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta maging sa pag-uwi po sa banal na gawain at ako din po nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi man po karapat-dapat ay minarapat niya po upang gamitin sa kanyang banal na ubusan. Kaya dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved brother Paddy Castillo. At siya po isundan ng ating pong mga kapatid, beloved sister Mirasol De Vera. At hindi pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved sister Eileen Okazaki, ating beloved sister Daisy Tamundong, beloved brother John Aquino, ating beloved sister Bea Aquino, beloved brother Norman Entrada, and our beloved sister Trixie Bigao. Sila po mga minamalay iniling magsipaganda para sa kanilang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Nato na po ating brother Paddy sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. God bless po. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutang mga aral at turo na ating assistant beloved Pastor Lina Almeida, ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa beloved Pastor workers, sa inyo po minamahal na kapatiran, kami nagpapabot ng dubling pagpala ng madaling araw na po. Bago ko nakilala ang ministereng ito ay nanonood muna po ako ng webcast. Siguro may nag-share po, kaya duman doon sa Facebook page ko pa. Tapos, nang una pa ay nakikinig mo muna ako ng makalangit na mga awiti, mga solemn songs. Tapos nanonood nung nalaman ko na may gawain dito ay agad po ako pumunta at nagpabostimo. Agad po nagpabautismo sa unang dalangin ginagalang pastor. Praise the Lord.
Dati po nang di po ako nasib ay ako po ay umiinom po ng alak na alam niyo po yung yung Red Doors ay parang soft drinks lang sa akin yung Red Doors. Mahilig po ako. At tapos mahilig manood ng mga lalaswang video, tapos nagbi-video game po pag may okasyon. Tapos umawit ng makasalibutan dati po. Lang po ako po ay binagod ng malabing dahil na binihesan ako na kasi yung inawit ko ngayon ay makalangit. Praise the Lord, amen. At hindi na ako umiinom na iniwasan ko na po yun kaya. Amen, praise the Lord. Papasalamat ako sa pinakamamahal ng Jesus dahil ako ay nagkaroon ng takot sa mahal na Panginoon na huwag magkasala. Mahingi ako ng kabagan ko patawaran sa mahal ng Panginoon. Dati po ay pag niyaya ko hindi naman agad-agad, pero papasalamat ako sa Panginoon dahil binago ako noon dahil kung hindi po ako nasib dito ay malamang patay na ako, wala na ako kasi walang daanan yung buhay ko, walang paroroonan. Kaya napapasalamat ako sa pinamahal ng Jesus dahil ako ay binigyan ng pangunawa at malaking kahabagan sa Amen. dito po sa pastoral. Dito ko po nakilalang pinakamamahal ng Jesus ang tunay na gawain. Ang lahat po ng kapurihan, pagdadakila at pagluhal sa ating pinagkawal ni Lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palagpag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo. Sapagkat mamaya lamang po ay talagang tayo na po makakapakinig muli ng mga papuring awitin at saka mga banal na salita ng ating Diyos na buhay. Amen. At kung kagabi ay medyo nakatulog tayo, sabi nga nila, tulog manok. Amen. Talagang ngayon dapat naginigising na natin yung ating pong mga diwa at nakakapakinig talaga tayo at para sa handang-handa tayo mamaya. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kita pong binibigay ang buong pagkatao sa ating mga kapatid. Beloved Sister Marisol de Vera. Amen. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Aileen Okasaki. Amen. Amen. Praise the Lord. Ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng Beloved Almeda Children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, at sa lahat pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain ang kapurihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay grabing mag-ingat sa atin mga minamahal. Dahil ang aking anak mga minamahal na pangatlo mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari, ganito din mga minamahal, overnight din. Ang umalis ako sa aming tahanan, kasama ko yung tatlong kong pang-anak mga minamahal. Sa madaling sabi, naiwan siya mga minamahal, nakasama niya yung mga kaibigan niya mga minamahal na hindi ko alam kung saan sila nagpunta. Basta ang tanging alam ko lang mga minamahal, dadalo kami sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Hindi ko alam kung paano nangyari mga minamahal sa bandang 2:00 ng madaling araw, ganitong Sabado din mga minamahal. Yung aking anak pala mga minamahal ay kasama ng kanyang mga kaibigan mga minamahal na naaksidente sa may dako ng Bimali mga minamahal. Na yung sasakyan nilang Montero mga minamahal ay 3 beses na nagpaikot-ikot yun mga minamahal. Sa madaling sabi yung Montero
as in talaga nayupi mga minamahal, na yung isa sa mga investigador mga minamahal nung pangyayaring yun, mga minamahal, ay taga doon din sa amin. Sabi niya, ate, anak mo pala yung isa doon, sabi niya. Alam mo ate, pag nakita mo yung sasakyan, talagang masasabi mong walang mabubuhay doon mga minamahal, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Dahil yung aking mahal na anak mga minamahal ay kanyang pinag-ingatan mga That's minamahal. right. Hindi lang doon mga minamahal, dahil lahat nung sakay mga minamahal, walang namatayo or nangyari sa kanila mga minamahal, tanging gasgas lamang ang kanilang mga natamo mga minamahal. Praise Kaya you. labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal Amen. na Praise Panginoong Sus, dahil nung Sabado na ng umaga, nung malaman ko yun mga minamahal, ang tanging sabi sa akin nung aking panganay mga minamahal, na yung aking mahal na anak daw mga minamahal ay naaksidente. Ang talagang nung pagkasabi niya sa akin mga minamahal, talagang ipinikit ko lang yung aking mga mata mga minamahal, at labis akong humingi ng habag at pangunawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil bilang magulang talagang kakabahan ka or matatakot ka mga minamahal, pero ang inyo bang lingkod talagang isa lang yung naitanong ko mga minamahal, kung nasaan yung aking mahal na anak. Ang sabi sa akin mga minamahal ay nasa police station, kaya labis-labis kong ipinapasalamat yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil kung yung aking anak mga minamahal ay malubha or masamang nangyari, malamang wala yun mga minamahal sa police station, kundi nasa ospital yun mga minamahal. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na yung aking anak mga minamahal, medyo nagkaroon din siya mga minamahal ng lesson doon sa pangyayaring yun, ay hindi na siya masyadong lumalabas o hindi na siya palaging sumasama sa mga barkada niya mga minamahal. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal. At isa pa mga minamahal, yung aking bunsong anak mga minamahal, etong week lang, hindi ko din alam mga minamahal ko anong nangyari. Pagdating ko, sabi niya, mama, alam mo na kung ano yung nangyari, sabi niya. Sabi ko, hindi ko alam, sabi ko. Mama, nahulog ako sa tricycle, sabi niya gano'n. Mismong dyan sa may mga minamahal, sa may Mamarlaw, sa may pagliko, papunta na ng Sepnas. Hindi niya din alam mga minamahal ko ano yung nangyari. Basta nakita na lang daw niya yung sarili niya mga minamahal na nando doon sa may gitna ng kalsada, na marami na daw mga pulis, mga iposo na nakapaikot sa kanila mga minamahal, dahil talagang nahulog siya mga minamahal. Kaya ang labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil maraming tao dyan or sasakyan mga minamahal sa kinabagsakan niya. Pero ang tanging natamo lang ng aking anak mga minamahal ay galos lang mga minamahal. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal. Grabe talaga mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya hanggang dito na lang lahat ng papuri, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo muna tumayo mga minamahal at tumawid sa ating mahal na Panginoon upang tayo ay tuluyang magising. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mabasdan. Pag-isip ko sana, ikaw ang Diyos ay kapilingan. Ang nais ko ay magtulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kamanalan mo. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you need. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime the whole world knows Jesus is coming soon.
so very soon. Come on and shout from the mountainside, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, bumalakbak sa Panginoon nang may kagalakan. Bumalakbak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay po pagkatapos sa ating mga kapatid. Beloved Sister Aileen, okay sa akin sa kanyang pasalamat sa ating mga Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Daisy Tamundong. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi din po nating inaalala ang mga banal na turo at aral na iniwan ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako din po yung nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin. Praise the Lord. Amen. Ako yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po yung makatayo dito at makapagpasalamat sa kanyang mga kabutihang gawa sa aming buhay. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa amin na makadalo po at makarating dito sa Friday overnight po natin. Kaya pinapasalamatan ko po yan ng lubusan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan nga po na natapos na naman po ang isang buong taon. Andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kailanman hindi po tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last December 21 nga po, 2023, ako po ay nagdiwang na aking kaarawan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling isang taong dinagdag niya po sa aking buhay. Andiyan ang kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil itong week lamang po, buong week po na andyan po na nagkaroon po ako ng lagnat dahil nga po sa tonsillitis at matinding ubo at sipon. Andyan po na nangihina rin po ang aking katawan, subalit sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unat dalangin po na ating po minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, andyan po na pinagkaloob na sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang instant na kagalingan at kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po ang kagalingan pong yan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-iingat sa akin pong mga mahal sa buhay sa dako po ng ibayong dagat. Andyan nga po na nung maalala ko po nung last August po 2023, andyan po na ang aking pong beloved parents sa dako po ng Japan, pareho po silang tinamaan ng COVID po dahil doon po sa Japan po laganap pa rin po ang COVID. Dahil nga po sa may mga katrabaho silang natatamaan, andyan po na isa po na nahawaan ng aming pong beloved mother, andyan po na nagsabi po sa amin na nagpa-hospital daw po sila, nagpa-check up, andyan nga po ang sabi ng doktor na may COVID daw po sila. Andyan na hindi po sila pinagstay sa may hospital, bagkus sa bahay na lang po sila nag-stay na lang po at sabi ko, sinend ko sa kanila yung mga live streaming natin sa banal na gawain. Andyan na nanonood po sila at sinasabayan po ang pagpupuri, pinapakinggan ng
pag-aaral ng mga banal na salita na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And dyan po na sa patuloy din po namin pagdalo at pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang dalangin po ng ating pong beloved assistant, ng ating pong beloved Pastor Willie Estrada Almeda. And dyan po na tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagkaloob sa kanila po ang kagalingan pong yan. Praise Kaya the Lord. pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan na talagang walang limitasyon ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. Even our loved ones na talagang nandyan sa ibayong dagat mga minamahal ay nakita niyo mga minamahal, nandito tayo pero pinag-iingatan sila ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ang kailangan ng mga minamahal pag mayroon tayong mga mahal sa buhay na tayo po mga minamahal ay magpakainit. Amen. Upang bagamat sila po mga minamahal nandyan na talagang sometimes nahirapan makadalo sa banal na gawain, nandun pa rin ang lingap ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Although one day, mga minamahal, siyempre through the prayers, of course, ng ating pong beloved pastor, ay talagang sila rin po, mga minamahal, ay talagang bigyan ng pagpapala na banal na trabaho na sila po'y makadalo sa banal na gawain at hindi maging hadlang ito mga pagpapalag ito. Amen? Kaya po mga minamahal, it is a reminder to all of us, lahat po ng ating pong, lalo kapag meron tayong mga loved ones malayo sa atin, lalo na tayo magpakainit sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating mahal kapatid, beloved Sister Daisy Tamundong, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved brother John Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na mga pastor, Willie Estrada Almeda. Inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina Almeda, sa ating pong beloved Almeda children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, ako po nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating Praise lahat. the Lord, amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po ni Jesus sa pagkakataong ito upang pasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Maalala ko po mga minamahal, way back January 2020 po mga minamahal, andyan po ang amang lingkod po mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdamang dengue po, and that time po mga minamahal, dyan po sa Bulingit po hospital po yung mga minamahal, dyan po na nung pina-check up po ako, nag-positive po mga minamahal, and that night din po mga minamahal, kino-confine na po ako, pero andyan po ang iyong likod. Hallelujah. Diyan nga po maalala ko po talagang, sabi ko lang ako sa aking beloved lola na iuwi na lamang po ako. Alam niyo po mga minamahal, nung pag-uwi ko po mga minamahal, andyan nga po na talagang kinabukasan po ng mga minamahal is meron po kaming Bible study that time po sa amin mga minamahal. Andyan nga po na sa kahabagan po na ating pinakamamahal po ni Jesus. Andyan po na after po ng Bible study, andyan po na pinuntahan po nila ako sa aming tahanan. Diyan nga po nilihans po ako sa unang dalangin natin ginagalang mga pastor, Estrada Almeda. Ako po'y pinagaling sa karamdamang yan, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal po ni Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal po ni Jesus dahil po, may share ko din po ulit mga minamahal, last Friday po, mga minamahal, 1 p.m. po yun. Diyan nga po, naglalaba po ako that time po, maglalaba po sana ako that time mga minamahal. Andyan nga po na yung saksakan po ng washing machine po, andyan po na isasaksak ko na po sana siya sa extension po mga minamahal. Andyan nga po na pagkasaksak ko po yung mga minamahal, na kuryente na po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, that time po talagang nasambit ko lamang po, hallelujah in Jesus name. Praise the Alam niyo Lord, po mga amen. minamahal, within a seconds po or
1 minute or 2 minutes po, pwede na po pala yun ikabawi ng ating buhay po mga minamahal. Andyan nga po na talagang sabi po ng kapatid ko, which is siya po yung nakakita na siya din po yung alis po ng saksakan doon po sa extension. Andyan nga po na sabi niya po sa akin, last daw po na sinambit ko lamang po ay hallelujah in Jesus name. Praise the Lord. Alam niyo po yung salitang po yan ay siya din po magliligtas po sa akin. Ako po napupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po dahil that time nga po talaga ako po ipinag-ingatan po sa oras na po yun kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. Diyan nga po mga minamahal pagtingin ko po sa katawan ko po. Diyan nga po na dito lamang po sa kanang kamay ko po pumutok yung kuryente. Wala na pong iba kundi dito lang po sa kanang kamay ko po kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po maalala ko din po mga minamahal, December 2023, hindi ko na po alam yung exact date po mga minamahal. Andyan nga po yung di bali po ang aking beloved mama, nag-work po sila sa Qatar po mga minamahal. Andyan nga po na isang araw po nag-send po yung isang katrabaho niya po sa akin na si mama ko daw po dinala po sa hospital. Andyan nga po na yung findings daw po ng doktor is may depression daw po ang aking beloved mama po. Andyan po mga minamahal, bilang isang tao po talagang sobra po ako nanlumo. Andyan nga po na iyak po ako mga minamahal. Andyan nga po ang iyong amang lingkod. Talagang nanood po ako ng TV program na po yun at nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan nga po na hindi po ako mapakali mga minamahal. Hinihintay ko po, tinatawagan ko po yung katrabaho ng aking beloved mama kung kamusta na po ang aking beloved mama dun sa Qatar po mga minamahal. Andyan nga po na after mga 2 hours po nang reply po sa akin, sabi po nila, okay na daw po ang aking beloved mama sa kahabagan lang po natin pinakamamahal na Jesus. Kaya pinapasalamat ko po yan. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa andyan po yung pagpo-provide niya po ng aming pangangailangan sa everyday po. Andyan po na pinapasalamat ko po yung andyan po yung kaisa-isang buhay na pinagkaloob niya po sa akin. Yung patuloy po na kalakasan, na katatagan upang lalo po magpatuloy sa bawat magpatuloy po sa buhay na po ito. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you mga kapatid. Grabe mga minamahal na mga himala na yan. Amen. At tunay nga po mga minamahal, kung talagang walang Diyos na nag-iingat sa atin, ay talagang mapapahamak talaga tayo. At yung kuryente na yan, yung ating pag tayo po mga minamahal ay na kukuryente, talagang titigil kasi ang mga muscles natin. At hindi bitawan, di natin magawang bitawan yung wire na gusto nating bitawan. Amen. At yan po mga minamalang tendency kapag tayo po ay nakahawak ng mga live wires. At yan po mga minamalang dahil sabi nga, may buhay ang ating Diyos. Amen. Amen. At kapag tayo po humingi, sabi nga ng Biblia mga minamahal, ang ating Diyos ay ating saklolo sa oras ng kabagabagan. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamahal ng kainaman. Pagkamat tayo nag-overnight, mga minamahal, at ang ilan sa atin talagang pagod na pagod, mga minamahal, at mamaya may pasok na naman. Still, we go to church, pumunta tayo dito mga minamahal, and tayo po yung nagpupuyat dahil alam natin mga minamahal, hindi tayo pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Every time na may mga sakuna, may mga problema, may mga karamdaman, ay sinong lalapitan natin kung hindi tayo magpakainit sa mahal na Panginoon? Amen? Siya lang naman ang Diyos na nagmamahal sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At kailangan talaga ipakita mo rin kung paano mo siya talaga pinagkakatiwalaan na despite may karamdaman ka, dadalo ka. Amen? Dahil alam mong Diyos na nagpapagaling sa iyo. Amen? At not to the point, siyempre, may mga chances mga minamahal talagang, kung minsan din kasi dapat mag-ingat din dahil ang ilan mga minamahal, baka tatatlo na yung hininga, dinadala pa sa banal na gawain. Di tuloy na aabutan. Naku, sagutin pa ng iglesia, siyempre. Amen.
kapag magano ng sitwasyon mga minamahal, ay talagang pwede naman tayo magtawag ng ating mga beloved workers para pasyalan siya at ipanalangin. Kung medyo nakaka-recover na at unti-unti na lumalakas mga minamahal, dalhin sa banal na gawain at magpabautismo at para magtuloy-tuloy na ang kanyang kagalingan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ilagay natin sa lugar lahat ng bagay upang sa ganun mga minamahal ay talagang maisaayos natin ang mga bagay-bagay na yan. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Minsanan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Narito po ating mga kapatid, beloved brother John Aquino, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya po'y sundan ng ating pong beloved si Bea Aquino. Amen. Praise the Lord. Members, bago po lahat ng pinapatas ng papuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Jesus, hand of all honor, dubli pagalang po sa ginagalang Pastor Willie Stradalbeda, sa mga pag-alala, inuwang turuti ginagalang San Pastor Lina Silvia and whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders, and sa lahat po maminamahal ng ating beloved workers, ating mga kapatiran dati ng Mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng ating nanonood ng ating live webcast sa Facebook page, sa YouTube, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat. Magandang oras po dyan at magandang umaga na po sa mga oras na maminamahal. Ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus na muli ako yung matawag na papurihan ang lahat ng mga kamanghamang ginawa ng ating pinakamahal na Jesus. Way back maminamahal nung ako'y hindi pa po nakakilala sa balang gawain ito. Ako po isang alipin maminamahal ng pagdodroga, maminamahal yung pagmamariwana, na talagang yan po maminamahal na doon nasira yung aking buhay dahil grabe akong gumamit maminamahal na umabot sa punto maminamahal na magkaroon din pa ako ng grupo maminamahal, yung tinatawag na fraternity maminamahal, hanggang sa naging grabe na, naging worse na yung talagang buhay ko. Natutunan ko na maminamahal magsinungaling sa aking mga magulang, magmura maminamahal, talagang minsan maminamahal para na akong sabi nga nila yung para daw akong aso, maminamahal. Uuwi na lang pag nagugutom, pag maliligo, tapos balik na naman sa mga barkada. Nandun maminamahal na doon lang paikot-ikot yung aking buhay. Dumating yung punto maminamahal na may ginamit ang ating pinakamamahal na Jesus. Isang kapatiran maminamahal na talagang nariyan na naghahayo na sabi niya sa akin na mayroong gaganaping banal na gawain sa mismong school namin pinag-aaralan maminamahal dahil naging classmate ko siya maminamahal. Hanggang sa mabot sa punto na pinulakan ko po maminamahal yung kanyang invitation. At doon maminamahal na pagtanto ko maminamahal na talagang kakaiba. Dahil akala ko maminamahal dahil akala ko yung kasiyahan na yung may banda, tapos kasi sabi niya may banda, tapos may sayawan na magaganap maminamahal. Kaya pinulakan ko siya kasi kala ko parang may yung tinatawag na baili, yung sayawan o battle of the band, ganun maminamahal. E di madali sabi, nandun ako sa banal gawain, nauna na ako maminamahal. Tapos napansin ko maminamahal talaga nagdatingan na yung mga beloved workers. Sabi ko meron yata ikakasal kasi nag-decorate na sila maminamahal. Nandun hindi ako umalis maminamahal hanggat hindi dumarating yung aking classmate. Nandun maminamahal nung dumating na sa punto maminamahal mag-start yung banal gawain. Wala pa siya maminamahal. Hindi talaga ako umalis maminamahal hanggang sa nung nakita ko na parating na siya. Sinalubong ko siya dun sa malapit sa pintuan maminamahal. Talagang dinako nila ako sa harapan. Yung ibang lingkod talagang hiyang-hiya ko maminamahal dahil yung outfit ko maminamahal hindi po bagay sa pagsasamba. Talagang yung aking pantalon ay punit-punit yan maminamahal, halos makita mo na yung underwear ko maminamahal. Maging aking t-shirt maminamahal, punong-puno ng bungo yan maminamahal na kulay itim. Tapos halos makita na yung tagiliran ko maminamahal dahil akala ko talaga ang pupuntahan ko ay yung bailiw kayong may battle of the band maminamahal. Alam niyo maminamahal, di nag-start na pimpal ng gawain, nag-aawitan. Talagang kitang-kita ko nagbabagsakan yung mga kapatiran. Grabing kapuspusan, joyful pa lang maminamahal. Talagang dami nang napupuspos in Brisket hanggang sa umabot sa solim maminamahal. Alam niyo po maminamahal, nangamatay na yung aking mga loved ones. Di talaga ako umiyak maminamahal, talagang walang pumapatak kahit kunting luha sa aking mga mata maminamahal. Pero nung umabot po sa solim song maminamahal,
grabing luha na inilabas, Praise the maminamahal. Lord, amen. Yung pala ay presensya na pala ng ating pinakamamalapay That's sa right, Praise God. amen. Na talagang nandun, mamihal, di nagpatuloy po ako, maminamahal, nakinig po ako sa mga buhay na patotoo. Nasabi ko pa nga, maminamahal, lahat ng tumatay rito ay binabayaran dahil napakakatamis sa maminamahal na pananalita, pero hindi pala nagkamali ang ibang lingkod. Praise God. Dito ko napatunay ng Diyos natin ay buhay at nagbabago ng buhay. Praise God. Praise the Lord. Nandun, maminamahal, di nagpatuloy po yung ibang lingkod, maminamahal. Nasave po ako, June 6, maminamahal. Madalit sabi, nagpabutismo ako sa tubig sa pangalan pinakamalapay Jesus. Hanggang sa nagpatuloy po ako, grabe yung pag-uusig, maminamahal, na dahil sa kahirapan ng buhay noon, maminamahal. Talagang danas namin, grabing hirap, maminamahal. Tubig, asin, maminamahal na inuulam, maminamahal. At yung bigas namin hindi bigas, hindi kanin, maminamahal, kundi nilugaw. Grabe, ang hirap, maminamahal. Pero nung nagpatuloy po ako sa paglilingkod ng ating pinakamamalapay Jesus, totoo talaga ang pagbibigay ng kasampung bahagi at handog ay susi ng pagpapala. Praise Hindi the lang yun, Lord, maminamahal. Kumbaga yung pinagkalob ng ating pinakamamalapay Jesus, bonus lang yun, maminamahal. Yung pagpapalang espiritual, yung talagang grabing pagpapala, maminamahal. That's right, amen. Dahil dumating po ako sa banal na gawain ito, maminamahal, sa totoo lang, maminamahal. Wala akong talento ni isa, maminamahal. Talagang salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Sa kahabagan niya, maminamahal, talaga nandoon, maminamahal. Ginamot po ako bilang isang drummer, bilang isang gitarista, bilang isang bassista, bilang isang keyboardista. Salamat sa ating pinakamalos, grabe magpala ng spiritual. Lord, Ang amen. ating pinakamalos. Sumunod ka lamang, maminamahal, na ipinagkakalob niya lahat ng bagay. Praise God. Hindi mo na hinihiling, maminamahal, idinadagdag pa ng ating Praise the Lord, pinakamamalapay amen. si Praise God. Nandun na nagpupuri rin ako, nagpapasalamat sa grabing mga himala na naranasan ng ibang lingkod, maminamahal. Na talagang sa bawat may mga crusade noon, maminamahal, nung yung ibang lingkod ay kasi mahilig akong gumala, maminamahal. Kumbaga, mahilig po ako sa mga crusade noon, maminamahal. Pag may mga mabalita na akong krusada noon, tapos mayroon po akong extra income o pera, maminamahal, pinupuntahan ko yan, maminamahal. Sa dako po ng Gapan, Nueva City, Praise God, talagang nariyan, maminamahal, isiha, maminamahal na talagang grabe, maminamahal ang himala ginawa ng ating pinakamamalapay Jesus. Ito nung una, maminamahal, sabi po nung beloved, nangangasiwa doon, sabi niya sa amin na mag-google muna kayo ng tiga pa 5 days or 10 days na fasting, maminamahal. Yung bang lingkod na kapag 7 days na po ako, maminamahal, sa dako ng linggayin. Tapos yung mga kasama ko, may 15 days, may 20 days in praise God. Madalit sabi, nakita-kita kami sa isang lugar, maminamahal. Tapos pumunta po kami ng Gapan, Nueva Ecija, maminamahal. E di nandun na po kami sa pastoral house, maminamahal. Meron po nag-aayuno doon, may isang adult choir, maminamahal. Ang target niya, maminamahal, 40 days, maminamahal, dahil para po sa pag-aalay ng pag-aayuno para sa krusada, maminamahal. Hindi nandoon na, maminamahal. Meron po siyang na-vision, maminamahal. Hindi pa po kami dumarating, maminamahal, na vision na to, maminamahal. Talagang nung pagdating po namin doon, at doon niya kininto, maminamahal. Nasabi niya, maminamahal, yung mga banner, kasi uso pa yung big banner, maminamahal. Yung malalaking mga banner natin na kitang-kita talaga yung paunlak ng ating pinakamamalapay Jesus, si Praise God. Ito yung madalit sabi, maminamahal, di nandun na kami. Sinabi nung beloved preacher, sabi niya, mag-aalay pa kayo ng 3 days na fasting para sa ating pinakamamalapay Jesus, dahil napakasama ng vision ng ating mga kapatid na nakapag-ayuno ng mahaba-habang pag-ayuno. Di madalit sabi, maminamahal, talaga grabe, maminamahal yung vision, maminamahal, na mayroon daw sumusuwag na isang malaking kalabaw, maminamahal, na napakaraming sungay, maminamahal, na pulang-pulang mata. Ibig sabihin, maminamahal, hinahadlangan yung ating crusade, maminamahal, sa dako ng Gapan, maminamahal. Ito nandun na, maminamahal, nag-alay po kami ng 3 days ng fasting, maminamahal. Yung ibang lingkod ay kahabagan na kapag 3 days din po ako, makasama ko ganun din po, maminamahal. Ito doon na kami nag-ayuno sa dako ng Gapan, maminamahal. Nung natapos pa namin 3 days, medyo short na yung aming oras, tsaka yung panahon, maminamahal. Nag-order na kami ng maraming gagawing big banner, maminamahal. Hindi madali sabi, nagtulong-tulong kami, maminamahal. Kahit hindi marunong ibang lingkod, maminamahal. Ako na lang yung tagabutas ng sako, maminamahal. Yung lata na nilalagay ng uling, tapos mahabang alambre, pinapaikot yun para pambutas dun sa big banner natin, maminamahal.
Nandun, maminamahal, natapos po namin after mga 4 days or 3 days. Tapos lahat ang banner, maminamahal. 26 banner, maminamahal. Ito nung una, nagkabit po kami unang araw, first God. Talagang unang araw pa lang, maminamahal. Wala pa pong krusada, maminamahal. 60 souls, maminamahal. Binotis man sa tubig sa pangalan ating pinakamamalapay. Hindi pa po nagkukursada yung maminamahal. Hindi yung ating chapel, nadagdagan na ng ating mga kapatiran, mga baguhan, first God. Sumunod na araw, ganun din, maminamahal. Meron pong 27 souls, maminamahal, na nabutisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamalapay. Ganun din po, maminamahal. Nung pangatlo, maminamahal. Nung huling 7 banner, maminamahal. Meron pa kaming 2. Naikabit na po yung 5, may 2 pa na ikakabit. First God. May kasama po kami, maminamahal, ating beloved mga kapatid sa Dakumulang, Maynila. Galing po siya ng Maynila, maminamahal. Glory to God po siyang puminta, maminamahal, kahit yung fountain of life. Kayang-kaya niyang ipintayan kahit mag-isa lang siya, maminamahal. Kung kilala niyo po ating beloved brother Nilo Santiago, first God, nakasama po namin yan sa Dako Pananggapan, maminamahal. Bali, nauna po kaming grupo, nahuli siya, maminamahal. Bali, kasi may ginawa pa siya sa Pampanga, maminamahal. Nag-ukit pa yata siya ng mga greetings, maminamahal. Nandun, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, nakita-kita kami, maminamahal. Yung huling ikakabit na 7 banner, maminamahal, pang 5, nakasama po namin siya. Tapos, dahil taga doon din po siya sa Gapan, ating beloved mga kapatid, ating beloved Kuya Nilo Santiago, first God. Ito na, maminamahal, bago kami umaakyat, maminamahal, nananalangin talaga kami. Talagang hindi namin pinababayaan na aakyat ka na hindi ka nananalangin, first God. Kasi grabe talaga yung gawa ng kaaway, maminamahal, na talagang galit na siya. Dahil isipin niyo, maminamahal, hindi pa po nagkukursada, maminamahal. Marami na pong nabubutismuhan mga kaluluwa, maminamahal, na baguhan, first God. Alam niyo, maminamahal, nung umakyat na po ako muna umakyat, maminamahal. Sabi sa akin nung parang ahead namin, preacher, maminamahal, check mo dyan kung pwede nating kabitan yung, kasi maganda rito dahil talipapahan, malaking talipapahan ng Gapan to, sabi niya, first God. Madali sabi, umakyat ako, maminamahal, talagang hindi pwede. Sabi ko, nakita ko na yung mga wire sa labat, maminamahal. Himala na lang natin pinakamamalapay yung sus. Dahil yung isang high tension wire, naapakan ko na pala, maminamahal. Pero sa alamat sa ating pinakamamalapay, hindi pa ako nakuryente, maminamahal. Praise the Lord! Alam niyo, maminamahal, nung bumaba po ako, sabi ko, nag-meeting kami, Kuya, hindi talaga pwede, madidiskrasya tayo. Talagang lagi, sabi nga, mas maganda yung nag-iingat tayo dahil magkukursada. Alam niyo, maminamahal, kasama po namin, maminamahal, hindi po pala nakakarinig yun si Kuya Nilo Santiago. Isa po pala siyang pipi tsaka bingi, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, madali sabi, dala niya yung malaking banner, maminamahal. Nung una, yung doon sa may Debola. Alam niyo po yung tuk-tuk, maminamahal, ng pinaka-poste, maminamahal, may Debola doon, maminamahal. May kuryente yun, high tension wire yun, maminamahal. Hindi ko alam kung ilang voltahe, maminamahal, ang nilalaman. Pero naitali niya doon, maminamahal. Talagang malinis yung pagkatali, maminamahal. Nung pangalawa na, maminamahal, dahil meron po siyang kitchen, maminamahal, yung lagay ng susi na metal, maminamahal. Nandun sa bewang niya yun, maminamahal. Pumulopot doon sa high tension wire, maminamahal, doon dumaan yung kuryente. Kitang-kita talaga namin, maminamahal, sunog ang ating mga kapatid. Grabe, maminamahal, talagang halos ay huminto ng kuryente. Kitang-kita talaga naman, parang kidlat na, ay grabe, maminamahal, pag nandun po kayo, maminamahal, para kayo nag-wielding na sabay-sabay na 5 beses ang tunog, maminamahal, napakalakas hanggang may narinig kaming sumabog na napakalakas, maminamahal, nag-shutdown, maminamahal. Alam niyo po, ang oras na nun, mga bandang alas 3 o alas 2 na, maminamahal, na nandun na yung mga nagtitinda. Sinisisi pa tayo, sabi nila, yan kasi, ang titigas ng ulo niyo, alam niyo daming wire yan. Tapos yan, namatay pa yung, parang sinisisi talaga tayo, maminamahal. Tinutuya tayo, maminamahal. Pero hindi kami nagpatinag, maminamahal, dahil may tinuro ang ating ginagalang malapastor, Willis Radal Minapersked. Pag nasa kagipitan kayo, sabi niya, huwag kayong mahihiya, lumuhod, magsisi, at manalangin. Praise the Lord. Alam niyo, maminamahal, ginawa po namin yun, maminamahal. At nakita po namin ang ating mahal kapatid, patay na ating beloved Kuya Nilo Santiago. Talagang wala na, sumusuka na siya ng dugo na nabuo, maminamahal, kulay itim, presgad. At kasama po yung tubig, maminamahal. Sabi ko, kumukulo siya, maminamahal. Alam niyo yung parang pinakuluhan, maminamahal, na manok na talagang puting-puti na siya, maminamahal. Tapos, unti-unti na siyang naninigas, maminamahal. Pero hindi kami nawala ng pag-asa, maminamahal.
Nanalangin po kami sa ating pinakamamalapit sa first prayer ng ating ginagalang malapasong Presbyad. After nun, maminamahal, kinasal po namin demonyong kamatayan. After nun, maminamahal, segundo lang, binuhay ng ating pinakamamalapit Presbyad. Nandun, maminamahal, nung siya nabuhay, maminamahal, grabing himala ng ating pinakamamalapit. Hindi ko expect, maminamahal, sa mga sumunod na mga anniversary, maminamahal ng ating Luluneta Presbyad. Isa po siya nagpatotoo, maminamahal. Dati-rati hindi siya nakakarinig. Ngayon nakakarinig na po. Presbyad. Dati-rati, maminamahal. Sabi ko nga, pipit-bingi siya, maminamahal, yung hindi mo talaga maintindihan. Presbyad. Ngayon nakakapagpatotoo na sa banal na harapan ng ating pinakamamalapit. Ipinapahayag niya kung paano siya, maminamahal, pinaghimalaan ng ating pinakamamalapit. Ang iyong bang lingkod, maminamahal, nagkaroon po na ako ng fracture, maminamahal, dahil nabali po yung dalawang paa ko. Sabi ko sa ating, ang kausap po ating pinakamamalapay Jesus. Sabi ko, paano na ako gagamitin sa banal na ubasan kung yung aking dalawang paa, hindi ko na may galaw. Presbyad. Nangitim po yan, maminamahal. Sabi po ng ating kapitbahay, kasi may kapitbahay tayo doon na doktor sa harapan, maminamahal. Sabi niya sa akin, dahil siguro naawa siya, maminamahal, pinuntahan kaming dalawa. Sabi niya, grabe namang himala nang nangyari sa ating yung mahal na kapatid niyo. Sabi niya, kasi hindi pa siya saved, maminamahal. Tapos, ako naman, nung nakita niya yung aking paa, parang in-exam niya, maminamahal. Talagang kinuhanan niya ako ng, may mga kinuha siyang mga sample doon sa aking paa. Sabi niya, tatagal daw, maminamahal, ng mga 6 na buwan, 3 buwan, bago gagaling yung aking paa, o mapuputulan ako ng paa, maminamahal, dahil nangingitim, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, sabi niya sa akin, after 3 days, pag hindi gumalaw yan, sabi niya, mabubulok na yung paa mo, puputulin na yan, sabi niya. Alam niyo po, maminamahal, grabe makimala ang ating pinakamamalapayos. Magsumamo ka lang, maminamahal, talagang iiyak mo sa ating pinakamamalapayos. Presbyad, huwag kang mahiya na talagang, sabi nila, para kang namatayan. Hindi, maminamahal, pag kailangan mo ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapayang Jesus, itudo mong lakas, maminamahal, talagang iyak mo sa ating pinakamamalapayang Jesus. Alam niyo po, maminamahal, after 2 days, pinalakad ako ng ating pinakamamalapayang Jesus. Alam niyo po, maminamahal, grabing himala, maminamahal, ginawa ang Presbyad ng ating pinakamamalapayang Jesus. After ng crusade, maminamahal, hindi po namin expected, maminamahal, na magiging masisave. Bukod doon, maminamahal, sa mga naunang nasave, maminamahal, after crusade, 378 souls, maminamahal, niligtas ng ating pinakamamalapayang Presbyad. Sa mga oras to, maminamahal, talaga nga nagpapatuloy po sila, salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Talaga nga grabing maghimala ang ating pinakamamalapayang Jesus. At napapasalamat din po ako, maminamahal, dahil sa araw na ito ay nariyan dinagdagan tayo ng ating malapayang Jesus ng buhay, maminamahal. Talaga nga grabing magpalang ating pinakamamalapayang Jesus Presbyad, na talaga napupuri, nagpapasalamat po sa lahat ng mga bagay na yan, sa mga pagpapalang material, physical, lalo kitang pagpapalang spiritual. Kaya lang po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapayang Jesus lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As I understand, birthday po ng ating mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Happy birthday po. Ang atang pagbati ay nagmumula sa ating pong beloved pastor, lahat ng ating mga beloved workers, of course, sa lahat ng mga kapatid dito sa San Carlos City. Isang mabuting bagay na tayo po mag-celebrate ng ating pong mga kapanganakan, na tayo po naglilingkod sa pagpapagamit sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At siguro bigyan natin isa pa ating pong mga kapatid, ating beloved Sister Bea Aquino, upang sa ganun mga minamahal na direct to the point na lamang po, and atin na pong pinaganda ang mga beloved choir sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na pa-Jesus po lamang. Praise at the dobling paggalang po sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Amueldis Radalmeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders po na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, ang baguhan man po, datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito, mga minamahal, na ipinagkalob niya muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa kanyang mga kamanghamanghang gawa sa aking buhay. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, dahil nung
kami po ay umuwi mga minamahal galing po ng Quirino, Isabela, mga andyan po na kung titingnan po namin sa daan, mga andyan po na maraming nadidisgrasya, mga minamahal. Ngunit kami mga minamahal, andyan po na pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Kaya lubos ko po ay pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa buong taon ng 2023, mga minamahal, sapagkat mula noon, andyan po na hanggang ngayon mga minamahal, tunay na hindi po nagbabago ang ating pinakamamahal na Pa-Jesus, sapagkat andyan po siya po pa rin yung nag-iingat at nagpapala po sa bawat isa po sa atin mga minamahal. Kaya ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa mga pagpapala mga minamahal na hindi na po namin hinihingi, ngunit ito po ay pinagkakalob na po ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus. At gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, material at higit po sa pagpapalang spiritual. At bagamat hindi man po karapat-dapat, ako po yung ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus, gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. At sa ating mga kapatid na nakalista po dito din nabigyan ng pagkakataon, lubim mahal na Panginoon sa ating po mahal na gawain. Susunod ay kayo rin po yung makapagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo na po mga minamahal ay tumayo habang naghahanda ang ating po mga beloved mga awit sa kanilang papuring iaalay. Tayo muna ay tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with the right spirit within me. Isang ba kinaipanin, iyan mo, Diyos ng bang damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay ipanin. Bigyan mo, Diyos ng bang damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritu mong banal magpaliin sa akin. Ang ganap na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Beloved
Jesus' Finest Generation Choir.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Thank you so much, Lord. Thank you so much, there's Jesus. Thank you so much, there's Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, Lord. We praise Him, but there is God. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Puri ka mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. O minamahal, huwag nating hayaang matapos ang banal na gawain. Di man lang natin madama ang banal na presensya ng Diyos. Ito ang ating seal, yun ang ating kaligtas. A man without the Spirit of God is not a beast. Magsigam ang bawat isa. Magsumamo. Humingi ng kapatawaran. Mabagi ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, ang sino man lumalapit sa akin, kailanman hindi ko itataboy. Come near to Jesus. Dahil natin dumalangin. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal ng Jesus. Ay siya'y salita. Sa oras na kami tumawag sa ikaw ang aming masusumpungan. Ngayon malapay no, nais namin malamang yung banal na presensya. Wala kaming nais kundi ikaw ay ang mapapurihan sa buong magdamag na ito.
Mabag ka sa bawat sa amin, Panginoon. Alam po mga kapatid, di pa nakadaman ng banal na presensya. Kumilos kang mainam sa aming kalagitan para sa mahuling awitin. Ikaw ang aming Diyos na pinupulit, pinapasalamat. Pagpalain mo kami lahat, Banal Panginoon. At lahat ng gawa ng kaaway, aming sinasaway sa mga pangalan ni Jesus kasama. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Years have left scars. Please. The scars have left pain. How could he recognize me? I wasn't the same. I knew I should bear, and I knew the price for justice and law. Demanded my Please. Amen. Hallelujah. Wherever you've gone, you can't go too far, for His eyes of mercy can see where you are. He loves you so much. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.